Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Simulan na natin. Mapagpalang araw, Sir Casper. Itago niyo na lang ako sa pangalang Obet. Nasa edad 33. Ang kwentong ibabahagi ko sa iyo ngayon ay nangyari ito sa akin noong ako'y bata pa lamang. Nasa edad 12 anyos ako noon. Nangyari po ang tagpong ito sa lugar ng Leyte, sa bahay ng lola ko. Nga pala, bago lang ako roon kasi galing ako ng lungsod o galing akong syudad sa Maynila. Nais raw kasi akong makilala ng aking lola, kaya naman sinamahan ako ni mama papunta sa Leyte. Sa totoo lang, Sir Casper, masasabi kong kakaiba nga talaga ang ambience ng probinsya kaysa syudad. Maraming puno, sariwang hangin at tahimik na kapaligiran. Nanibago ako noong una dahil sa Maynila ay sanay akong hating gabi kung matulog. Pero doon sa probinsya, 8:00 pa lang ng gabi ay halos wala ng tao sa labas. Hindi ko alam kung bakit, pero siguro ganoon na talaga sila. Hanggang sa isang gabi, kumakain kami ng hapunan, mga bandang 7:00 na nun. Katabi ko si mama sa upuan habang sina lola at mga tito at tita ko nasa harapan. Pahaba kasi yung lamesa, bale nasa dulo kami nakapwesto. Masaya naman kami dahil nakarating kami ng ligtas at sinalubong pa kami ni Tito Arman sa terminal. Kung hindi ako nagkakamali ay sinigang na baboy at paksiw na isda ang ulam namin noon. Habang kumakain ay bigla akong nakaamoy ng mabaho. Hindi ko alam, pero masangsang ang amoy na iyon. Hanggang sa may biglang kumatok sa pintuan. Napatigil kami sa pagmuya at nagkatitigan. Hindi ko alam kung bakit, pero bigla akong nakaramdam ng kaba. Doon kasi sa amin sa Maynila, kapag napag-uusapan ang probinsya, ay hindi nawawala sa kwento ang mga aswang at iba pang mga kababalaghan, bagay na tumatak sa utak ko. Kaya naman, maligno agad ang pumasok sa isip ko sa mga puntong iyon. Ilang minuto kaming nanahimik at nanatiling walang kibo. Buntis kasi yung isa kong tiyahin na si Tita Aimee at kabuwanan na niya. Mismo nung buwan na dumating ako sa kanila. Nang madako ang tingin sa akin ni Lola, ay saktong nakatingin din ako sa kanya. Kaya naman, napansin niyang natatakot na ako. Namumugto na kasi ang mga mata ko noon habang mahigpit na nakayakap sa braso ni mama. Pero yung mga pinsan kong halos kaedaran ko rin ay parang wala lang sa kanila. Napansin ko rin na sumenya si Lola sa mga tito ko, kaya naman bumalik sila sa pagkain. Si Lola naman ay nagpaalam na magsi-CR lang. Nang makaalis si Lola ay siya namang sunod ni Tito Albert.
Hindi ko maipaliwanag ang dahilan pero ramdam kong may mali. Bigla kasing nag-iba yung timpla ng mukha ni Lola nang magsimulang kumatok yung tao na nasa labas. Hindi nila iyon pinagbuksan, bagay na nagbigay sa akin ng pagdududa. "Tita, ano pong mayroon? Bakit po parang hindi mapakali si Lola?" Tanong ko kay Tita Aimee. "Wala yun, Obet. Huwag mo silang isipin. Kumain ka lang riyan dahil ganyan talaga si Lola kapag may tao sa labas. Mamaya lang babalik rin si Lola mo, okay? Kakausapin lang yung bisita." Sagot ni Tita. Tsaka akong nginitian. Hindi ko natapos ang pagkain ko kasi nawala na ako ng gana. Nagpaalam na ako kay Mama na magpapahinga na sa kwarto dahil nga natatakot na ako. Pinasama ni Tita yung isa kong pinsang lalaki para daw hindi ako matakot mag-isa. Nang makapasok kami ni pinsan sa kwarto, ay naglaro muna kami ng dampa habang hindi pa dinadalaw ng antok. Ilang minuto lang ang lumipas ay narinig kong sumigaw si Lola sa labas para itong may kaaway. Nang marinig ko iyon ay tuluyan na akong binalot ng takot. Bagay na kanina ko pa kinikimkim. Lalabas na sana ako upang pumunta kay Mama. Ngunit mabilis akong pinigilan ng pinsan ko. Delikado raw kasi kung lalabas pa ako. Wala akong nagawa noon kundi ang umiyak ng umiyak habang ang mga tao sa labas ay nagkakagulo na. Ilang saglit pa ay may biglang kumalabog sa bubong ng bahay sa tapat mismo ng kwarto na kinaroroonan namin ng pinsan ko. Yari kasi sa yero iyon, kaya naman rinig na rinig ko ang paglagapak nun. Bigla ring bumukas ang pinto at pumasok sina Lola sa loob. Si Mama naman ay agad akong kinuha at niyakap. Tagaktak ang pawis ni Mama noon at nanlalamig ang buong katawan. Halos mawalan ako ng malay sa takot dahil nagkakagulo na sila sa bahay. Samantalang ako ay walang kaalam-alam kung ano ba talaga ang nangyari. Maya-maya pa ay narinig kong sumigaw si Tito sa labas ng kwarto. "Nandito yung aswang!" Nang marinig ko ang salitang aswang, ay mas hinigpitan ko ang paghawak kay Mama. Mabilis na rumesponde si Lola na may hawak na buntot ng page at isang bote na may lamang langis. Sumunod rin si Mama sa labas habang buhat-buhat ako. Nang makita ko ang kusina na kaninang pinagkakainan namin ay sobrang kalat na nito. Maging ang pinto ng bahay ay sinabuyan ng asin. Nakita kong naglagay si Lola ng langis sa kamay. Tsaka pinahid iyon sa kanyang braso at liig. Matapos iyon ay dumakot siya ng asin at inilagay iyon sa bulsa. Lumabas si Lola ng bahay bitbit ang buntot page kasama sina Tito Albert at Tito Arman na may hawak na karit at itak. Kitang-kita ko sa bintana ang isang halimaw na nasa puno ng mangga habang umaatungal ito. Maniwala kayo sa hindi. Kasing laki iyon ng kalabaw, ngunit para iyong taong baboy. Umaalingasaw ang amoy nito. Kung hindi ako nagkakamali,
ay iyon ang amoy na nalanghap ko kanina habang kumakain. Rinig ko ang nakakasindak na pag-angil niya habang binabato ng asin. Lumabas ang isa ko pang tito upang tulungan sina Lola na itaboy ang aswang na nasa itaas ng puno. Habang patuloy sila sa pagtaboy, ay siya namang pag-ungol ng aswang. Mababanaag sa tinig niya ang labis na sakit, ngunit hindi pa rin iyon umalis. Sa takot ko ay napatakip na lang ako ng tenga, tsaka patuloy lang sa pag-iyak. Ramdam ko rin na natatakot na si Mama. Dahil habang nakayakap siya sa akin ay nanginginig ang kanyang mga braso. Grabe yung tapang na ipinakita ni Lola nang walang takot niyang hinarap ang aswang. Maging ang mga tito ko ay hindi nagpatalo. Hindi ko na nakita ang sumunod na nangyari dahil nanatili na lang akong nakayuko at humahagulgol. Narinig ko na lang na sumigaw ng malakas yung aswang. Matapos nun ay natahimik na rin sina Lola. Maya-maya pa ay habang sapo ako ni Mama, ay kinuha ako ng tita kong buntis upang samahan sa pagtulog. Doon na rin kami sa kwarto ni na Lola pumuesto dahil delikado raw na baka bumalik pa iyon. Dahil sa trauma na nangyari sa akin ay mabilis akong nakatulog. Kinaumagahan, maaga akong nagising. Nagmumuta pa ang mga mata ko dahil sa dami ng luha na nailabas ko kagabi. Wala si na tita sa tabi ko, maging si Lola ay wala rin. Lumabas ako ng kwarto at nakita ko silang nag-aalmusal na. Magtatanong pa sana ako tungkol sa nangyari kagabi, ngunit parang baliwala lang sa kanila iyon. Parang walang nangyari base sa kanilang mga kinikilos. Nang mapansin ni Lola na naguguluhan ako, ay nilapitan niya ako, tsaka hinagod sa likod. Apo, huwag mo nang isipin ang nangyari kagabi. Normal lang sa amin dito ang ganoong pangyayari. Saad sa akin ni Lola habang umingiti ito sa akin. Matapos iyon ay naupo na ako sa tabi ni Mama. Tsaka kumain ng agahan. Hindi ko talaga mapigil na hindi itanong kay Lola kung ano ang pakay ng aswang kagabi. Lola, ano po bang klaseng nilalang iyong kagabi? Nako, iho. Masyado ka pang bata para malaman ang ganoong kwento. Pero sige, dahil nasaksihan mo ang nangyari ay ipapaliwanag ko sa iyo. Nilapitan ako ni Lola at saka kinarga. Pinaupo niya ako sa kanyang binte. Tsaka nagsimulang magkwento. Apo, dito kasi sa Leyte, maraming mga kwentong kababalaghan. Alam mo na, probinsya ito, Apo, kaya ganoon. Yung nakita mo kagabi ay aswang. Malakas ang pang-amoy nila kapag may buntis o may sanggol na bagong panganak. At si Tita ay Mimo, kabuwanan na, kaya naging agresibo sila kagabi. Pero huwag kang mag-alala ha. Sisiguraduhin kong hindi na ulit mangyayari iyon. Naintindihan mo ba? Sige na. Pagkukwento ni Lola Bitcha sa akin. Simula noon, Sir Casper, naniwala na ako sa mga aswang. Dati kasi sa Maynila, hanggang kwento lang iyon ng aming mga magkakaibigan.
Minsan nga ay tinatawanan ko pa ang ganoong usapin. Pero ngayon ay naranasan ko mismo at nasaksihan kung gaano nakakatakot ang mga itsura nito. Mabuti na lang talaga ay walang nasaktan sa amin. Dahil sa nangyaring iyon ay mas lalong nag-ingat ang mga tao sa bahay. Ngayon alam ko na kung bakit maaga laging magsara ang mga bahay sa probinsya nung mga panahong iyon. At isa pa, Sir Casper, nalaman ko rin na hindi pala iyon ang unang beses na inatake sila ng aswang. Tuwing may buntis raw kasi dito ay palaging may ganoong pangyayari. Wala pa raw nakakaalam sa pagkakakilanlan ng aswang na iyon. Dahil ayon sa lula ko ay hindi raw iyon taga rito. Siguro, Sir Casper, sa susunod ko na ibabahagi ang ilan pang mga kwento na ipinahayag ni Lola sa akin. Ilan rito ay kaalaman niya tungkol sa beringa na nawawalang syudad sa Leyte. Hanggang dito na lang po muna, sir. Maraming salamat sa paunlak na maibabahagi ko ang aking karanasan. Maraming salamat rin sa pakikinig sa aking kwento. Ako po muli, si Ubet ng Leyte. Mapagpalang araw, Sir Casper. Itago niyo na lang ako sa pangalang Manuel. Nasa edad 48. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari ito taong 1998 at naganap ang tagpong ito sa bukid ng Bicol kung saan ako nakatira. Ang kwentong ito ay sarili kong karanasan nung ako ay binata pa. Isa ito sa mga karanasan kong lubos na tumatak sa aking memorya na kahit ilang taon pa ang lumipas ay hinding-hindi ko makakalimutan ito dahil ito ang nagbigay ng kakaibang takot sa buong katawan ko at trauma sa mga mapupunong lugar. Noong binatilyo pa lamang kasi ako, ang nakahiligan naming magpipinsan ay ang pangangaso. Madalas kong kasama ang aking paboritong aso na si Dambo sa tuwing kami ay pumapasok sa mga gubat para mangaso. Ang gusto pa talaga naming mahuli noon, yung mga ligaw na manok, ibon, bayawak, at kung sosortehin, yung mga baboy ramo. Hanggang sa minsan, napagkasunduan naming magpipinsan na mangaso. Ang gusto pa nga naming mapuntahan noon, yung gubat na sinasabi nilang may nakatira daw na matandang aswang na talaga namang napakalabong maging totoo. Wala naman kasing nakapagpatunay at wala namang nagsabi na nabiktima na sila. Dahil sa sobrang titigas ng ulo namin at malalakas ang loob at mataas ang tingin sa sarili, o tawagin nyo ng sobrang tatapang, hindi na namin pinansin ang mga sabi-sabing iyon. Kaya nag-usap-usap kaming magpipinsan kung kailan kami papasok sa nasabing gubat. May kalayuan kasi ito sa amin, kaya kailangan ay maaga kaming makaalis sa aming barangay para hindi na kami abutin ng dilim sa daan dahil nga balak naming tumakas.
Lumipas ang mga araw hanggang sa dumating na nga ang araw na aming napagkasunduan. Sinubukan naming magpaalam para payagan ng aming mga magulang. Ngunit bigo kaming payagan, kaya hindi na kami nag-aksaya ng oras para tumakas. Paalis na kami noon. Bit-bit ko ang aking tirador at ang aking patalim na nagsisilbing armas ko sa aking pangangaso. Sinadya rin namin na huwag nang isama si Dambo para hindi na manghinala ang aking mga magulang at hindi kami mabuking sa ginawa naming pagtaka sa kanila. Balak rin kasi naming umuwi sa oras ng hapon. Nang makaalis na kami sa bahay ay kaagad na kaming dumiretso sa aming napag-usapang daanan. Dahil nga magpipinsan, halos sa iisang bahay lang kami nakatira at talagang pahirapan ang pagtakas. Nang makumpleto na kaming lahat na magpipinsan, ay kaagad na kaming nagsimulang maglakad patungo sa gubat na aming gustong puntahan. Halos may 2 oras din ang aming nilakad upang marating ang nasabing gubat. Nang nasa bukana na kami ng gubat, sobra ang aming pananabik dahil sa aming mga nakita. Kasi parang wala pang kahit sino ang nakapasok na mga ngaso doon. At kami pa lamang ang tila isa sa 5 o di kaya ay kauna-unahan. Mapapansin mo kasi sa gubat na ito ang kasaganahan sa mga hayop na maaari naming makuha at mapuno ang aming dalang sako. Kaya agad kaming pumasok doon sa kasukalan. Kaagad kaming nakakita ng sobrang daming mga ibon. Malalaki pa ito at tamang-tama na pwede naming ipang-ulam o ibenta. Kaya ang aming ginawa, nagdahan-dahan kaming humakbang papalapit doon sa ibon na nakadapo at tila namamahinga sa puno ng dakit. Habang itinututok namin ang kanyang-kanyang mga pana sa mga tulog na mga ibon, noong makakita na kami ng magandang pagkakataon, sabay-sabay naming pinitik ang mga pana. 3 lang ang natamaan, ngunit swerte pa rin. Tuwang-tuwa kaming dinampot ang mga ibon at nilagay sa kanilang sisidlan. Nagpatuloy pa kami sa paghalughog ng gubat. Habang naghahanap pa kami, ay bigla naman raw nakaramdam ang pinsan ko na parang tinatawag siya ng kalikasan. Kaya nagpaalam muna ito sa amin upang magbawas muna sandali at nagbili na. Intayin na lamang siya, pero di ako pumayag. Sinamahan ko ito, kaya 2 kaming naglakad at naghanap ng mapopwestohan. Nagpakalayo-layo kami ni Pancho sa aming mga kasamahan at naghanap ng masukal na lugar para doon tumumi. Pagkatapos ay buong akala raw ni Pancho ay nagiging maganda na ang kanyang pakiramdam kasi nakakapagbawas na siya. Pero yun pala ang isa sa pinakamalaking pagkakamali niya. Hindi pa man daw siya nakakatapos sa pagbabawas nang may biglang tumama sa kanyang batok na tila isang matigas na bagay, dahilan upang dahan-dahan siyang mawala ng malay. Sinubukan pa raw niyang lumingon para malaman kung sino ang pumalo sa kanya. Ngunit nilamon na ng dilim ang kanyang paningin. Naaninag niya ang isang matandang lalaki na nakangising nakakatakot sa kanya.
habang hawak-hawak ang isang sanga ng kahoy. Ganoon din ang nangyari sa akin. Hindi kasi ako nakagalaw sa aking pwesto. Dahil tulala ako, di ko man lang nagawang sumigaw bago pa ako hambalusin ng matanda. Nagising na lamang kami na nakaupo sa sahig na gawa sa kahoy. Nakagapos ang aming mga kamay, maging ang aming mga paa sa isang pundasyon ng bahay. Agad naman akong nagpalingalinga sa paligid at nagpumilit na kumawala sa pagkakagapos. Kalunos-lunos kasi ang sinapit ni Pancho. Ang laki kasi ng bukol nito sa ulo at namumutla. Wala rin itong malay. Ilang sandali lang ay pumasok sa loob ng bahay ang isang matandang lalaki. Ang lalaki kanina na aking naaninag na humampas sa aming batok. Saktong nagising naman si Pancho at napasigaw ito ng ubod ng lakas para humingi ng saklolo. Subalit, tinignan lang siya ng masama ng matanda. Pinagmumura pa nga namin yung matanda na yon. Kasi parang wala lang sa matandang yon yung pagsigaw-sigaw namin at pagmamakaawa para pakawalan. Nang ilang saglit pa, lumapit ang matanda. Akala ko ay papakawalan na kami nito. Ngunit iba ang kanyang ginawa. Agad tinaas ng matanda ang kaliwang paa ni Pancho. Tsaka tinagyakan ito sa kanyang tiyan. Kaya medyo nahilo raw siya ulit. Pero ako naman ay hindi sumuko. Mas lalo akong nagpumiglas. At hindi alintana sa akin ang takot. Lalo na nang nakita ko ang nagdurugong ilong ni Pancho. Umalis ang matanda at pagbalik nito, dala-dala na niya ang kanyang itak na mas lalo naming kinakatakot. Naghasa ito sa aming harapan. May kakaibang estilo iyon ng paghahasa na hindi normal. Pagkatapos, kumukunot pa ang noo nito. Sa tuwing tutunog ang kanyang paghahasa, mas lalo kaming kinabahan dahil malapit nang magtakip silim noon. At sobra na rin ang gutom namin, samantalang yung matanda naman ay abala sa pag-aayos ng sangkalan at isang balde, maging ang mga panggamit nito sa panluto. Alam na namin sa aming sarili na nasa panganib ang aming buhay. At alam naming hindi ordinaryong tao ang kaharap namin noong mga oras na yon, kundi ang sinasabi nilang aswang. Nanlaki na lamang ang aming mga mata nang muling pumunta sa aming harapan ang matanda na noon ay sobra-sobra na ang paglalaway, kasabay na rin ang panlilisik ng napakalalim nitong mga mata. Doon na kami nagsimulang umiyak dahil sa sobrang takot at sa kawalan na rin ng pag-asa. Oo, binata na kami noon pero hindi namin napigilang umiyak. Siyempre, kahit sino naman, talagang babalutin ng takot. Kinalagan kami ng matanda. Nginitian namin yun dahil akala namin naawa na ito. Muntik pa nga kaming magpasalamat dito. Pero ang hindi namin alam ay isang hakbang na lamang kami sa aming kamatayan. Bigla akong tinulak ng matanda papalapit sa lamesa. Kamalasan nga naman ay napasubsob yung mukha ko sa gilid ng lamesa
dahilan para masugatan ako. Nang lingunin ko yung matanda ay hawak na nito yung hinahasa niyang itak kanina lang, at pati si Pancho. Hinablot nito ang kwelyo ng damit ni Pancho at sinubukang ibitin. Sabay paupo dito sa misa. Nasa isip nga raw ni Pancho noon ay kagatin na ang matanda para makatakas siya. Ngunit laking gulat niya nang hampasin siya nito gamit ang hawakan ng itak sa kanyang dulo. Dahil sa puwersa ng pagkapalo sa kanya, ay unti-unti na namang binabalot ng dilim ang kanyang paningin. Naramdaman na lamang niya na inihiga na siya nung matanda sa mesa na sobrang lansa at sobrang nakakasulasok yung amoy nung lamisa na yon, na kahit sino ay masusuka talaga. Ako naman noon ay nawawala sa sarili dahil sa hilo at dahil sa daming dugo na tumutulo sa akin. Maya-maya lang ay nakarinig na kami ng mga boses, dahilan para mabuhayan kami. Dahil rinig namin ang aming mga pangalan ang sinisigaw ng mga ito. Paulit-ulit iyon, kaya pinilit naming idilat ang aming mga mata. Doon lamang namin napansin na hubot-hubad na pala kami, habang yung matanda naman ay naaktuhan kong hinihimas ang tiyan ni Pancho habang patuloy sa paglalaway. Gustong-gusto na raw sumigaw ni Pancho noon. Ngunit dahil sa ilang oras na kawalan ng kain at pag-inom ng tubig, natuyo ang kanyang lalamunan. At syempre, ganun na lamang ang sakit ng kanyang ulo ng mga oras na iyon, dahil na rin sa pagkapukpok sa ulo niya. At ganun din ako. Nanginginig kami sa takot nung makita kong dinikit na nung matanda yung matulis na parte ng itak sa tiyan ni Pancho. Ramdam raw ni Pancho ang walang makakapantay na sakit ng dahang-dahang pagbaon ng itak sa kanyang tiyan. Sobrang sakit raw talaga at sobrang nakakapanghina. Subalit bago pa man tuluyang mahagip ng kanyang itak ang kanyang mga lamang loob, nang may parang bumulong raw sa kanyang lumaban para mabuhay. Dahil doon, muling nabuhayan si Pancho. Walang pag-alinlangan niyang tinadyakan yung matanda sa kanyang braso, kung saan hawak-hawak niya ang itak, dahilan para mabitawan niya ito. Tumilapon yung patalim sa sahig, dahilan para magkaroon ng pagkakataong tumakbo si Pancho at akayin ako papalabas. Sobrang lakas daw ng boses na bumubulong sa kanya na bumangon at tumakas na, kaya sinunod niya ito. Akay-akay ako nitong lumabas. Walang sinayang na oras si Pancho. Bumangon siya bago pa tumayo yung matanda sa pagpulot ng nahulog nitong itak. Wala itong pag-alinlangang nagplanong lumabas at humingi ng tulong kahit pahubot-hubad na kami ng mga oras na iyon. Bago kami lumabas ay nilingon niya yung matandang pilit inaabot yung itak niyang nalusot pala sa ilalim ng kanyang upuan. Hanggang sa lumabas na kami at kumaripas ng takbo patungong pinto. Subalit, sa kamalasan nga naman, ay nadapa ako sa lupa. Madilim na ang paligid noon. Muli kaming tumayo at sisimulan sanang tumakas ulit. Napatulala na lamang kami nang maramdaman naming may humablot sa aming mga braso.
Dito na kayo sa akin. Huwag na kayong umalis. Kawawa naman ako. Sabi sa amin ng matanda. Sa nakakatakot nitong boses. Akmang kakalad ka rin na kami ng matanda nang naisipan na lang naming kagatin ito. Agad kami nitong nabitawan at nagtatatakbo na kami papalayo. Kasabay ng pagkaripas namin ng takbo, ang pagsigaw namin at paghingi ng tulong. Di pa man kami nakakalayo sa bahay ng aswang, may narinig akong isang pamilyar na tahol. Si Dambo. Nabuhayan ang loob ko at mas lalong nanghingi ng tulong. Maya-maya lang, nakakita na kami ng mga taong may daladalang lampara at narinig din namin na tinatawag ng mga iyon ang aming mga pangalan. Nakikita rin ni Pancho na malapit na sa kinaroroonan namin yung aswang dahil nagliliwanag ang mapupula nitong mga mata sa dilim na kapaligiran. Bigla naman kaming may narinig na pagsisigaw sa bahay ng aswang na pinanggalingan namin. Dahil doon ay nagmamadaling bumalik ang matanda sa bahay nito. Siguro alam na ng mga tao na yun ang matandang aswang na yon ang kumuha sa amin. Kaya ang bahay nito ang pinuntahan nila. Agad naming sinundan ng palihim yung matanda para makarating siya sa mga tao. Kumpirmadong nasa tapat nga ng bahay iyon ng matanda. Tinatanggay pa raw ng matanda na may kinalaman siya, kaya nagkaroon ng lakas loob kaming lumabas at nanghingi ng tulong. Doon namin nakita ang aming mga magulang na nag-aalala sa amin. Gayon din ang aking mga pinsan, kasama ang aking asong si Dambo. Yung matanda naman, tatakas pa sana, ngunit hinarang ito ng iba. Binantaan nila yung matandang umalis na sa lugar nila dahil kung hindi ay papatayin ito. Nangako ang matandang aalis na siya bukas na bukas dahil ayaw niya pang mamatay. Balak nilang sunugin ang bahay nito para makasigurong lalayas na talaga ito. Hindi na nila magawang maawa sa matanda, lalo na nang makita nila ang sinapit naming magpinsan. Sobrang dami naming galos at dugo sa katawan. Agad na kaming inuwi at ginamot. Sinalaysay na rin namin ang mga nangyari sa aming mga magulang. Naawa man pero nakatikim pa rin kami ng tag-isang batok dahil sa kakulitan namin. At yun nga ay nakuha pang tumakas. Magmula nang mangyari ang karanasang iyon sa amin at dahil rin sa nangyari kay Pancho, natakot na rin ang aming mga pinsan. Tinigil na rin namin ang aming pangangaso dahil sa pangambang baka mayroong aswang na matanda sa gubat. At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Salamat po sa tagapakinig ninyo. Muli po, Manuel ng Bicol. Hello mga kaswang. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay masasabi kong hindi angkop sa channel kong ito. Pero dahil sa kagustuhan ng isang sender natin na kilala ko rin sa personal, pero hindi po niya ito sariling karanasan, kundi karanasan ng nagiging amo niya noon. Isipin niyo na lang na
Ang nagpadala ng kwento ay mismong nakakaranas nito. At wala din namang problema kung ibabahagi niya ang kwentong iyon dahil nanghingi na siya ng permiso. Salamat po sa makikinig at sana magbigay po ito ng aral sa inyo dahil ang kwentong ito ay nagpapahiwatig o nagpapaalala sa inyo na hanggat nandyan pa ang mga mahal nyo sa buhay, ay bigyan nyo sila ng halaga. Importansyang walang kapalit. Dahil kung wala na sila, ay doon mo mararanasan o mararamdaman kung gaano sila kaimportante sa buhay ninyo. Maraming salamat po at simulan na natin. Hello mga kaswang. Ako si Benje, isang magsasaka sa aming bayan. Mayroong asawa at 3 anak. Hindi man ganoon kagaan ang aming buhay, ay masaya naman. Sa araw-araw na pagpunta ko sa bukid, kasama ko ang aking panganay na anak na si Melchor. Binata na ito kaya nakakatulong na rin sa gawain sa bukid. Noong mga panahon na yan, hindi pa gaanong sikat ang pagluluto sa kalan, kung kaya't kahoy lamang ang aming ginagamit. Nakasanayan na namin ang mangahoy sa kawayanan, hindi kalayuan sa bukid. Malawak ang kawayanan at maganda ring pagpahanginan. Sinasabi ring pag tinahak ang kadulo-duluhan noon, ay mayroong isang hindi tukoy na pamayanan. Sabi-sabi lang yon ng matatanda sa aming lugar. Hanggang sa malapit na ang araw ng tag-ulan. Bago kami umuwi, nagtungo muna kami sa kawayanan upang mamulot ng mga gagamitin naming panggatong. Medyo umaambun-ambun pa ng mga oras na iyon, kaya nagmamadali kami. Malapit na rin kasing dumilim. Nasa kalgitnaan kami ng pamumulot nang may narinig kaming iyak ng sanggol. Hindi naman yon malakas. Nagkatitigan muna kaming mag-ama. Tay, narinig mo ba? Oo anak, magmadali ka na. Hanapin natin yung sanggol. Kawawa naman, baka inabandona ng magulang. Ganun ang mga katagang nabitawan ko dahil papaanong magkakaroon ng sanggol sa kawayanan. Walang taong pumupunta doon bukod sa nangangahoy lamang. Medyo lumalakas na ang ambon kaya mas tinalasan namin ang aming pandinig para mahanap kaagad ang sanggol. Dinala kami nito sa isang tumpok ng dayami. Nakita namin ang kaawa-awang sanggol na walang kahit anong saplot. Wala itong pusod ngunit may dugo pa rin sa katawan. Walang pagdadalawang isip kong binuhat ang sanggol. Napaka-inosente ng mukha nito. Tumahan ito ng aking binuhat. Ganun na lamang ang paglambot ng aking puso. Nagmadali kaming umuwi ni Melchor dahil ramdam namin ang paparating na paglakas ng ulan. Nang marating na namin ang bahay, ay di nga kami nagkamaling. Bumuhos ang napakalakas na ulan. Pagpasok namin sa loob, ay masaya kong inaharap sa aking asawa at mga anak ang hawak-hawak kong napakagandang sanggol. Nagulat naman ang mga ito, kaya hinayaan kong magsalaysay ang aking panganay na anak. Akala ko pa nga ay ipapaampun ng aking asawa ang bata, ngunit naawa rin ito. Pinunasan at
Inasikaso ito ng gusto ng aking asawa. Tuwang-tuwa rin ang aking mga anak dito. Oras na ng hapunan. Habang nasa hapagkainan kami, ang saya naming nagkukwentuhan at napagdesisyonang ampunin ang sanggol na pinangalanan naming Gracia. Pakiramdam kasi namin ang batang ito ang magdadala ng swerte sa amin. Hindi ito gaanong iyakin kaya wala kaming nagiging problema sa aming pagtulog. Naging pampapawing pagod naming lahat si Gracia. Sobrang bungis-ngis ng batang ito at sobrang ganda pa. Isang linggo pagkatapos naming kupkupin si Gracia ay may isang pangyayaring talaga namang bumago sa aming buhay. Isang umaga, gising na kami ni Melchor para mag-almusal upang dumiretso sa bukid agad pagkatapos nang may isang boses ng matanda ang kumatok sa aming pintuan. Agad kong inutusan ang aking anak upang pagbuksan ang mama. Pagbukas ng pinto, nakita namin ang isang matandang lalaki na napakadungis. Nagwika ito sa amin ng, "Maaari bang makiinom? Nauuhaw na kasi ako." Naawa kami sa matanda kaya hindi kami nagdalawang isip na patuloyin ito sa loob ng aming mumunting tahanan. Hindi lang namin ito pinainom, pinakain na rin. Habang sabay-sabay kaming kumakain, narinig namin ang iyak ni Gracia. Agad pinuntahan iyon ni Melchor at binuhat. Nakita ng matanda ang sanggol at sobrang natuwa ito. May anak daw kasi siya noon, kaso hindi niya nakasama. Huling nakita niya raw iyon ay sanggol pa lang. At syempre, naawa kami sa kwento nito. Nang matapos kumain ng matanda, nagpasalamat ito. Nagpaalam ng umalis. Bago pa ito lumayo ay nakangiti itong naglakad papalayo at kumaway. Tapos na rin kaming kumain ng aking anak, kaya nagligpit na kami. Napansin naming may isang supot na nakapatong sa inuupuan ng matanda. Binuksan ko iyon at tinignan. Sobrang daming ginto at perlas. Dinampot ko iyon at tumakbo papalabas para habulin sana ang matanda. Ngunit huli na, nawala na lang ito bigla. Pinatabi ko sa aking asawa ang supot sa pagbabakasakaling babalikan pa iyon ng matanda. Ngunit linggo na ang lumipas ay wala pa rin ito. Doon na namin naisipan ipagbili ang mga ginto sa bayan. Nagulat naman kami sa halaga na aming makukuha. Sobrang laki ng pera. Sapat na para makapagsimula ng negosyo. Hindi kami nagdalawang isip na ibenta iyon. Masaya kaming umuwi na may daladalang masarap na ulam para sa aking pamilya. Pati sila ay nagulat. Lubos kaming nagpapasalamat sa matandang hindi man lang namin nalaman ang pangalan. Nagsimula kami ng negosyo. Lumalaki na rin si Gracia. Nagsimula kami sa pagbebenta ng protas at gulay habang pinapaayos ang aming bahay. Ang aking asawa ang nagtitinda dahilan para makita ng mga tao si Gracia. Marami ang natutuwa dito, kaya madalas kaming dayuhin ng mga tao upang bumili. Masasabi kong nagtagumpay ang aming negosyo
Kasabay ng paglaki ni Gracia, ay siya din ang paglapit ng swerte sa amin. Sa paglipas ng 2 taon, yung bahay namin ay naging moderno at malaki na. May kanya-kanyang kwarto na ang aking mga anak at dumami na rin ang aming negosyo. Si Gracia, sobrang bibong bata at napakabait. Hindi kami nagkamali na siya ang magdadala ng swerte sa aming pamilya. Minahal namin ito ng sobra at kinalimutang hindi namin ito kadugo. At mas lalong hindi namin pinagsisihan ang pagkupkop dito. Sobrang rangyana ng aming buhay na halos kami na lang ang may sariling ng bukid. Sobrang laki ng tulong ng matandang aming pinatuloy dahil sa simpleng pagmamagandang loob ay sobra-sobra ang kapalit. Nakukuha na rin naming makakain ng mga masasarap na noon ay hanggang tingin lamang kami. Sobrang laki na ng pinagbago ng aming buhay. Ilang taon ang lumipas, dumating na ang bagay na lubos naming kinagulat. 9 na taon na si Gracia noon nang magsimula itong magkaroon ng hindi tukoy na pagkatao. Bigla-bigla itong nahihimatay, nilalagnat at nasusuka. May pagkakataon din na nakikita namin itong bumubula ang labi. Minsan nagsasalita itong mag-isa. Madalas siyang ganoon kapag nasa halamanan at kung minsan sa mga puno. Ayaw naming isipin na baliw ang aming bunso dahil sobrang sakit para sa amin. Palagi niyang tinatawag ang kausap niyang Gilas. Sobrang weirdo na ng kinikilos ni Gracia noon. Kung kani-kaninong espesyalista na namin ito ipinatingin. Ngunit kahit isa sa mga ito, hindi matukoy kung ano ang nangyayari sa aming bunso. Napapansin na rin naming lumalayo na ang loob nito sa amin, na tila ba may sarili na siyang mundo. Madalas niyang gustong mapag-isa. Madalas niya rin kausap yung mga halaman. Madalas rin itong tulala. Sobra kaming nabahala sa kalagayan ni Gracia. May punto pa ngang hindi na kami nito nakikilala at nagpapalahaw sa pag-iyak. Pati kami ay napapaluha na lamang dahil hindi na namin alam ang gagawin. Dahil naging abala sa negosyo, hindi namin gaanong matutukan si Gracia dahil ang mga kapatid din naman nito ay abala sa pag-aaral. Kumuha kami ng katulong na itago na lang natin sa pangalang Celia. Nasa 45 na taong gulang na ito. Dahil siya ang magbabantay, agad kong hinarap si Gracia sa kanya. Mabuti naman at normal si Gracia noon. Ngunit may napansin akong kakaiba kay Celia. Nakita ko itong napatitig sa bata, kaya tinanong ko ito. May problema ba sa anak ko? Benji, pwede ba kitang makausap? Nagtaka ako, ngunit pinagbigyan ko ito. Nag-usap kami nito sa sala at nagwika ito ng, "Huwag kang mabibigla, Benji ha. May mali sa anak mo. Manggagamot ang aking ina. Ako ang nagmana, kaya sana magtiwala ka kasi alam ko ang mga sinasabi ko." Ano bang problema? May nakabantay kasi sa anak mo, Benji. Engkanto siya.
Sobrang lakas ng presensya ng engkanto na yon. Pakiramdam ko, hindi naman siya mananakit at binabantayan lang ang anak mo. Nagulat ako noon kasi bakit may nakabantay kay Gracia at ano ang intensyon nito. Kaya nakiusap ako na alamin ang dahilan pa habang mawawala kami ng aking asawa dahil sa aasikasuhin namin ang aming negosyo. Sa kabutihang palad, pumayag naman ito na aalamin ang dahilan. Isang linggo kaming nawala ng aking asawa. Pag-uwi namin, si Gracia ang una naming hinanap. Nakapagplano na rin kasi kaming kung papaano gaganapin ang kanyang ika-10 kaarawan sa susunod na buwan. Subalit, laking gulat naman namin nang makita itong hinang-hina na nakaupo sa kutsyon habang pinupunasan ni Celia. Katabi nito ang iba ko pang mga anak na tila nag-aalala. Agad kaming napatanong kung ano ang nangyayari. Halos ikamatay ko ang aking nalaman sa sinabi ni Celia na, Benji, wala na tayong magagawa. Kukunin na ng tunay niyang mga magulang si Gracia. Anong tunay na magulang? Kami ang tunay na magulang niyan. Alam ko na ang lahat. Nakausap ko yung tunay niyang ama. Doon ako mas lalong naguluhan kasi walang magulang si Gracia nung nakita namin. Kaya hinayaan kong magpatuloy si Celia. Benji, alam ko na ang kwento ni Gilas, ang tatay ni Gracia. Umibig ito sa isang tao na siyang ipinagbabawal sa kanilang angkan. Inantay nilang maisilang ang sanggol bago nila bigyan ng kamatayan ng lason ang katawan ng babae. Nilamo ng lupa ang katawan nito at naiwan si Gracia. Sa kawayan nakatira si Gilas at ang iniibig nito ay mula pa sa kabilang baryo. Yung matandang nag-iwan ng ginto sa inyo, si Gilas iyon at nagpanggap lamang. Gusto niyang gumaan ang buhay ninyo para mapalaki niyo ng maayos si Gracia. Kaya ganoon na lamang kabilis ang pagpalit ng swerte sa inyo. Gustuhin niyo man o hindi, babawiin na ni Gilas si Gracia sa pagsapit nito ng 10 taon. Hindi ko alam ang aking mararamdaman. Sobrang nanlumo ako. Kasi anak na talaga ang turing ko kay Gracia. Sobrang mahal ko ang bata at ayaw kong mawala ito sa amin. Ngunit hindi naman ako ang pagmamay-ari. Naiintindihan ko rin dahil ama din ako. Di bali sanang mahirap lang ang buhay. Basta wag lang mawala si Gracia. Kaso, wala na kaming magagawa. Kailangan naming tanggapin ang lahat. Sinulit namin ang mga araw na nasa sa amin pa si Gracia. Pinaramdam namin dito ang pagmamahal na parang ayaw namin siyang mawala. 1 linggo na lamang ang natitira bago sumapit ang kanyang ika-10 kaarawan. Sobrang sakit sa amin ng aking asawa at ng kanyang mga kapatid na hindi na namin siya muling makakasama pagkatapos ng kanyang 10 kaarawan. Wala kaming ibang ginawa kundi umiyak tuwing gabi at maging masaya sa mga mata ni Gracia tuwing umaga.
Isang araw na lang ang natitira. Niyakap namin isa-isa si Gracia at pinangakuan naming hinding-hindi namin siya malilimutan. Hindi niya kami naiintindihan, ngunit alam naming maiintindihan niya rin balang araw. Nung mismong sa araw naman na iyon ay ipinagdiriwang na ang kanyang kaarawan. Masyadong mabilis ang oras na siyang pagkahina namin. Hanggang sumapit ang gabi, oras na ng tulugan. Masaya kaming niyakap ni Gracia at nakangiti itong magpapaalam na matutulog. Niyakap namin ito ng sobrang higpit. Handa na kami kung ano man ang mangyayari. Alam naming lahat na pinaramdam namin ang tamang pagmamahal na dapat maranasan ni Gracia. Paggising namin sa umaga, agad kaming nagtungo sa silid ni Gracia. Napahagulgol kaming lahat nang makita naming damit na lamang nito ang naroon. Sobrang sakit sa amin na makitang wala na ito. Nag-iwan iyon ng kapiraso ng kanyang buhok na hanggang ngayon ay inaalagaan pa rin namin. Madalas rin akong dinadalaw ni Gracia sa aking panaginip at nakikita ko itong masaya. Lagi ako nitong tinatawag at niyayakap. Kung minsan ay dinadalaw namin ito sa kawayanan. Hindi man namin ito nakikita, ngunit ramdam namin siya. Nawala man siya sa amin, ngunit masaya kaming naging parte at nagpabago ng aming buhay. Ang sanggol sa kawayanan. Matagal nang magkumpare si Canor at si Gusting. Noon pa man ay bantog ng aswang si Canor, ngunit hindi iyon ikinabahala ni Gusting. Naniniwala kasi siyang hindi siya nito tatraidorin. Mas nakakatakot pang araw ang mga magnanakaw, kasi kahit sarili mo pang kadugo, kaya ka nitong tablahin. Bago ang lahat, ako nga pala si Panyong. Ang kwento ng magkumpare na ito ay patungkol sa aking lolo na anak ng albularyo, si Lolo Gusting, at ang kanyang matalik na kaibigan na si Canor. Isang uri ng aswang na kung tawagin ay balbal. 48 anyos na pala ngayon ang aking edad at ang lolo ko nandun na sa itaas. Kinuha na ng pagmamay-ari sa ating lahat. Ang karanasan niyang isasalaysay ko ngayon ay noong binata pa lamang siya. Mga taong 1960s pa daw ang pangyayaring ito. Marami pa siyang mga kwentong aswang na kwento sa akin noong magbibinata pa lamang ako. At ito ang una kong isasalaysay sa inyo. Halina, makinig ka na. Nagsimula raw ang kanilang pagkakaibigan nang minsang ipagtanggol ni Canor si Lolo Gusting sa mga kaklase nilang walang magawa kundi tuksoin ang kapwa nila dahil sa pisikal na kaanyuan nito, gawa ng kasalatan sa pamumuhay. Tinutukso daw si Lolo noon na dugyot dahil sa laging nakapaa at halos 3 araw pa bago magpalit ng damit. Idagdag pa ang panghinya dahil kahit nasa grade 1 na daw siya noon ay naiihi pa rin siya sa banig. Lagi nga raw siyang napapalo noon at bilang kaparusahan
Hindi siya nito pabibihisin upang mapahiya sa kanyang mga kaklase. Subalit, kahit anong gawin, naiihi talaga ang lolo sa kasagsagan ng kanyang malalim na pagtulog. Wala talaga yatang pakialam ang mga magulang ni lolo sa kanya kahit puno na ng mantsa ang suot niyang damit noon. Minsan nga raw, ang ginagawang sulatan niya ay ang dahon ng saging, makapag-aral lamang. Malayong malayo ang katayuan nila ni Lolo Canor. May kaya kasi ito sa buhay. Laging malinis at paiba-iba ang suot na damit at tsinelas. At nang makita daw siya nitong pinagtutulungan, lumapit ito sa kanila at pinagsusuntok ang ibang kaklase nila. Maila pa daw noon si Lolo Gusting kay Canor. Balita daw talaga kasi ang lahi nito na mga aswang. Pero hindi tumigil si Canor. Napakitaan siya ng magandang kalooban. Binigyan siya nito ng maraming damit at 2 pares ng tsinelas. Pero ni minsan, hindi raw siya nito niyaya na pumunta sa kanilang bahay o maski magbigay ng pagkain man lang. Marahil, nahahalata rin ito ang pag-iwas ni Lolo sa kanya. Hanggang sa magbibinata na sila, hindi nawala ang kanilang magandang samahan. Hanggang sa tuluyan ng ipinagtapat ni Lolo Canor ang tungkol sa kanilang kakaibang katauhan. Gwapo naman daw si Lolo Canor, kaya lang minsan ay mahahalata mong may kaunting sayad ito. Minsan ipinagyayabang pa nitong lagi daw silang lumilipad ng lolo niya sa gabi. Minsan daw, namamasyal sila sa kalawakan. Natatawa na lamang si Lolo sa iba pang kinikwento nito. Noong naging binata na sila pareho, minsan ay naisipan daw ng Lolo Gusting na biruin si Lolo Canor. Hawaan mo na lang kaya ako sa pagiging aswang mo, wika ni Lolo Gusting. Nako, wag mong pangarapin ang sumpang ito, pre. Mabuti nga may maganda kang buhay. Tsaka, ang hirap labanan. Kaya mas mabuting maging ordinaryo ka na lang. Sagot ng Lolo Canor noon na ang himig ng tono ay may pagka-disgusto sa kanilang lahi. Ilang araw ang nakalipas. Sadyang di na talaga mapaghiwalay ang dalawa. Mas lalo pa kasi itong napalapit sa isa't isa. Kahit anong saway ng ama ni Lolo Gusting ay wala itong magawa. Ito lang daw kasi ang naging totoo sa kanya. Tuwing araw ng Martes at Biyernes ay bawal silang magkita. Tinuturuan din kasi si Lolo Gusting noon ng kanyang ama upang maging albularyo din. Hanggang sa may isang pamilyang dayo ang napadpad sa lugar na iyon. Nabili nila ang isang buong lupain. Nasa 30 hektarya na pinagtataniman ng tubo. Dati itong asyenda ng pinakamayamang pamilya ng lugar na iyon. Maging ang malaking bahay sa tapat nila Lolo ay nabili din ng pamilya na iyon. Minsan daw ay nakasulubong ito ng Lolo ang magandang dilag nang minsan silang galing ng bukid upang manguha ng mga ugat ng kahoy na siyang sangkap sa ginagawang gamot ng kanyang ama ng mga panahong iyon. Nabighani agad ang Lolo sa kakaibang ganda na taglay nito. Sobrang puti, ang tangkad at mahinhin raw ito
Ngunit napakailap ng kanilang pamilya sa mga tao. Bagay na ikinalulungkot noon ng lolo. Subalit, isang araw ay nagkaroon si lolo ng pagkakataong malapitan ito. Nasa ilalim noon ng punong mangga ang magandang binibini. Nasa medyo mataas na bahagi ng kalupaan kung saan tanaw mula roon ang kalawakan ng nagbeberdihang palayan. Buwan kasi iyon ng Hulyo, kung saan itinatanim ang pinakaunang cropping ng palay. Kaya napakasarap pagmasdan ng buong paligid. Idagdag pa ang napakapreskong langhapin na ihip ng hangin. Hindi kaagad ito nilapitan ng lolo. Nasarapan pang pagmasdan ang maamong mukha ng babae kahit naka-side view ito. Lalo pat ang cute tignan dahil nililipad ng hangin ang sobrang bagsak at mahaba nitong buhok na abot hanggang sa puwetan. Tila nakakakita ang lolo ng isang diwata. Napapitlag ang dalaga mula sa pagkakahalokip-kip. Huli na nang napansin nito ang presensya ni Lolo Gusting na nasa kanyang gilid. Mas lalong lumapad ang ngiti ni Lolo Gusting at nilapitan ito upang makipagkamay. Ngunit, dismayado siya dahil hindi iyon tinanggap ni Lola Maria. Nagpakilala na lamang ang lolo sa dalaga. Gustino nga pala, pakilala ng lolo. Ako si Maria. Wika nito nang nakangiti ng sobrang tipid at kitang-kita ang malalim nitong mga bilog at manipis na labi. Agad ding nagpaalam at halos lakad-takbong iniwan ng lolo na naistatwa sa kinatatayuan dahil tila hindi makapaniwala na nakausap niya ang dalagang maladiwata ang ganda. Dahil doon, mas lalong na-challenge ang lolo at mas sumanga pa. Sa edad niyang iyon ay tsaka pa lang siya nahulog sa babae ng ganon kalalim. Lingid sa kaalaman ni Lolo Gusting, nagkakilala na pala sina Lolo Canor at Lola Maria at umakyat na rin ito ng ligaw sa nooy dalaga. Isang araw, nagkita ang magkaibigan, nagkamustahan. Nag-aaral kasi sa bayan si Lolo Canor noon, samantalang si Lolo, dahil sa hirap ng buhay, napatigil sa pag-aaral at pag-aararo ng bukid na lamang ang pinagkaabalahan niya. Hanggang sa biglang lumabas sa bibig ni Lolo Canor ang pangalan ni Lola Maria. Ang sabi nito ay, pagkatapos niyang magkolehiyo, kapag sasagutin na siya ni Maria, ay papakasalan niya ito. Bagsak ang balikat noon ni Lolo. Hindi niya inasahan na ang babaeng lihim niyang minahal ng lubusan ay siya ring nililigawan ng kanyang nag-iisang matalik na kaibigan. Dahil doon ay nagparaya si Lolo. Masakit man ay tinanggap niyang hindi talaga siya karapat-dapat sa dalaga. Estado pa lang ng kanilang pamumuhay, talaga namang napakalayo ng agwat nila. Ngunit makalipas ang ilang buwan, nagtaka ang lolo kung bakit parang wala ng Canor ang bumibisita sa kanya. Tuwing linggo naman, nasa bahay nila ito. Lagi kasi itong nasa bahay ni Maria
kapag walang pasok at dahil hindi naman sobrang kalayuan ang bahay ni Lolo ay pumupuslit na lang din ito para bisitahin si Lolo Gusteng. Hanggang sa isang araw, nagkasalubong ang dalawa sa bayan nang minsang sumama ang lolo sa kanyang ina sa isang pamilihan. Malayo pa lamang daw ay nakangisi na siya kay Lolo Canor nang makita niya ito. Ngunit kumunot lamang ang kanyang noo nang makitang tila galit na galit itong nakatitig sa kanya. Nilapitan agad ito ng lolo. Nagbiro pa daw ito. Bakit parang may buwan ng dalaw ngayon ang kaibigan ko? Nakangising biro pa nito. Ngunit di man lang natinag si Canor sa masamang pagkatitig kay Lolo Gusteng. Huwag mo akong pinaglolo ko, Gustino. Inakala kong matalik kitang kaibigan. Isa ka palang ahas. Galit na wika nito. Ha? Anong ibig mo sabihin? Gulat na tanong ng lolo. Huwag ka nang magkaila pa. Sinabi na ni Maria na ikaw ang gusto niyang mapangasawa at hindi ako. Pero mag-ingat ka. Hindi mo alam kung anong uri ng pamilya sila. Mahabang litanya ni Lolo Canor na ikinagulat ni Lolo Gusteng noon. Paanong nangyari iyon? Isang beses lang silang nagkita. Pagkatapos noon ay sobrang ilap na ulit ng dalaga. Makalipas ang ilang buwan, hindi na nga nagparamdam pa ang kaibigang si Canor. Hanggang sa isang araw, sinadyang abangan ni Maria si Lolo Gusteng sa may punong mangga. Nung una, atubili pang lumapit ang lolo. Sobra ang kalabog noon ng kanyang dibdib. Ngunit sa huli, nilapitan niya din ito. Hapon na, Maria. Anong ginagawa mo dito? Tanong ng Lolo Gusteng. Ang totoo, gusto kitang makausap, Gusteng. Sagot nito. Ganon ba? Bakit? May problema ba sa akin? Tanong ulit ni Lolo. Oo, Gusteng. Dahil simula noong araw na nakita at nakilala kita dito sa mismong puno ng mangga, hindi na ako nakatulog ng maayos. Hindi ka na nawala sa puso at isipan ko. Maari bang mahalin mo rin ako? Mahabang litanya ng dalaga na nagpagulat sa lolo ko. Halos mapapatalon sa tuwa ang lolo ko noon. Ilang buwan siyang nagdusa dahil sa inakala niyang bituin na kay hirap abutin ay kusa nang magpapasungkit sa kanya. Hindi na pinatagal ng lolo at inalok na niya ang dalaga na mamanhikan agad sa kanila. Ngunit sinabi nito na sa Huwes na lang daw sila magpakasal dahil tutol daw ang pamilya niya sa relasyon nilang dalawa. Sa Huwes nga sila ikinasal ni hindi man lang nakita ni lolo ang mukha ng kanyang magiging biyanan. Subalit ang sabi ni Maria, hayaan na lang daw, pasasaan at matatanggap din daw sila kalaunan. Masaya nga silang nagkasama bilang mag-asawa. Napakabait naman daw ni Lola Maria. Napakalambing, maalaga at mapagmahal. At hindi talaga nawala ang pagiging mahinhin nito. Ngunit nagsimula din daw ang pananalasa ng kung anong halimaw sa baryong iyon
Lagi na lang daw may nakikitang hayop. Nawakwak ang tiyan at nawawala ang mga lamang loob na tulad ng atay at puso. Maging ang 3 baka raw noon ng lolo ay hindi nakaligtas. Kitang-kita ni lolo ang pagiging balisa ni Lola Maria hanggang sa may isang gabing nagising ang lolo na wala sa tabi si Maria. Hinanap niya ito sa kalagitnaan ng gabi, maging sa bakuran. Ngunit walang anino ni Mariang siyang mamataan. Hindi na mapakali noon ang lolo Gusting, lalo pat usap-usapan na may gumagalang aswang na siyang nananalasa sa mga alagang hayop ng mga taga-baryo. Hindi na nakatulog pang muli ang lolo. Nakaupo na lamang siya sa bintana. Hinihintay kung kailan uuwi ang asawa. Hanggang sa nakatulugan na lang din niya ang paghintay. Nakasandal ang kanyang ulo sa bintana habang nakaunan sa mga kamay. 4:00 ng madaling araw nang maalimpungatan ang lolo dahil may bumagsak sa bakuran ng kanilang bahay. Nakita niya agad ang nilalang na bumagsak. Nagtama pa ang kanilang mga paningin at kapwa sila nagulat. Isang malaking tila panike. Nagbabaga ang mga mata at nanggagatal ang mga ugat. Ang hahaba ng mga pangil na puro mantsa ng dugo. Maging ang mga mahahabang kuko sa kamay at dibdib ay puno rin ng dugong kakatuyo pa lamang. Kitang-kita ni lolo noon ang pagpalit anyo. Namulagat pa ang mga mata ni lolo nang unti-unting mamukhaan ang pag-aanyong tao nito. Halos manlumo siya ng mapagtantong asawa niya ang nilalang na ito. "Ikaw ang aswang sa baryong ito?" Tiimbagang na tanong noon ni lolo sa naluluhang asawa na walang saplot ang katawan at nagmamantika pa sa langis. "Ngayon alam mo na ang sekreto ko. Mamahalin mo pa ba ako, Gustino?" Tanong noon ni Lola Maria. Tila naguguluhan pa si lolo noon. Hindi kasi niya lubos akalain na ganito ang katauhan ng kanyang asawa. Ni minsan hindi pa niya nakitang nag-anyong halimaw ang kanyang kaibigang si Kanor. Pero wala itong itinatago sa kanyang pagkatao. Naging totoo ito sa kanya. Naisip ni lolo noon na tila kapalaran talaga niyang mapapalibutan ng mga lahing aswang. Kasi mapakaibigan o asawa niya ay kapwa aswang. Pero sana man lang sinabi nito sa kanya ang pinakatagong sikreto. Hindi sa ganaong magugulat na lamang siya dahil sa bigla nitong pag-iibang anyo. "Naiintindihan ko kung hindi mo ako matatanggap, Gustino. Kaya ako rin itinago ito dahil ayaw kong pandirian mo ako." Umiiyak na daw noong sabi ng Lola Maria. Hindi alam ni lolo kung bakit ayaw tumugon ng kanyang bunganga. Tila nasa dulo lang ng kanyang dila ang gusto niyang sabihin. Gusto niya kasing magalit, ngunit di niya magawa. Pumapaibabaw ang pagmamahal niya sa asawang si Maria. Kinaumagahan, umugong ang balitang isang buntis ang natagpuang wakwak ang tiyan sa kabilang baryo. Nanlumo si lolo sa narinig. Pumasok agad sa isip niya ang asawa. Posibleng ito ang may pakana ng kamatayan ng kaawa-awang buntis. Umuwi siya ng maaga noon mula sa pag-aararaw sa bukid
Pagdating ng bahay ay naabutan niya ang asawang nakaupo sa bintana. Malungkot at tila malalim ang iniisip. Nilapitan niya pa rin ito at hinalikan sa noo. Napaluha ulit ito at tumitig sa kanya. Patawarin mo ko, Gusting. Hindi ko gusto magiging ganito. Noon pa man, ayaw kong maging aswang. Pinapaalalahanan ako ni Ama noon na oras na hindi na ako maging birhen. Magsisimula na ang sumpang bumabalot sa akin. Magiging katulad nila ako. Hindi ako naniniwala noon. Akala ko ayaw nilang magpakasal ako sa'yo dahil sa layo ng estado natin sa buhay. Hindi pala, Gusting, dahil simula ng unang gabing may nangyari sa atin. Ramdam ko ang panunuyo ng aking lalamunan hanggang sa bigla na lang akong naghanap ng aking hininga ng preskong dugo. Hanggang sa iyo na ang simula at hinahanap-hanap ko na ang mga bagay na iyon. Gusto kong kumain lagi ng atay at puso ng hayop. Mahabang salaysay ni Lola Maria habang umiiyak. Hanggang sa umabot sa sukdulan at buntis na ang iyong binibiktima. Ganun ba yun, Maria? Panunumbat pa ni Lolo sa asawa. Hindi, Gustino. Hindi totoo yan. Inaamin kong ako ang pumatay sa 3 baka na alaga mo. Hindi ko iyon sinasadya. Sobrang natatakam lang ako noon sa kauna-unahang pagkakataon. Ngunit ang pumatay ng tao, hindi ko kakayanin yan. Humihikbi ng wika nito. Sobrang nakakaawang pagmasdan ng asawa niya at tila napakahirap paniwalaan ang sinasabi ng asawa. Kung ganon, sino? Magulang mo ba? Tanong ulit ni Lolo Gusting. Maniwala ka, Gustino. Pawang mga hayop lang ang kaya naming biktimahin. Hindi ang mga tao o mga buntis man. Hindi namin kayang pumuksa ng ganoong mga buhay. Pagsusumamo ni Lola Maria. Gusto mang paniwalaan iyon ni Lolo, ay tila kay hirap na at nakakaduda. Napansin yata iyon ni Lola Maria kung kaya't labis ang pagdadamdam nito sa kanya. Hindi na rin kumakain ng lolo sa bahay nila. Lagi na itong nakikain sa kanyang mga magulang. Kung kaya't labis na ang nagdadamdam noon ang asawang si Maria. Hanggang sa isang umaga, nagising na lamang si Lolo na wala na sa tabi ang asawa. Inakala niyang babalik lang at baka nagdadamdam lang dahil sa kanyang pagiging malamig dito. Ngunit sumapit na ang ilang araw ay walang Maria ang nagpaparamdam sa kanya. Naglagas loob siyang puntahan ito sa bahay ng mga magulang ng asawa upang suyuin at humingi ng tawad at naniniwala na siya sa asawa kahit pa hindi talaga siya kumbinsido dito. Ngunit ganun na lamang ang pagbagsak ng balikat ni Lolo nang malaman mula sa mga kapitbahay nito na wala na ang pamilya. Lumipat na raw ito sa ibang bayan at hindi alam kung saan. Labis ang hinagpis noon ng Lolo. Huli na nang mapagtanto niyang sobrang mahal pala talaga niya ang asawa. Lumipas na ang isang dekada ay wala pa ring Maria ang nagpakita sa kanya. Ngunit talamak pa rin ang pagkamatay ng mga alagang hayop at minsan ay mga bata at buntis sa kanilang baryo.
Doon rin napagtanto ni Lolo na malamang ay totoo ang sinasabi ng asawa at may gumagala pa talagang ibang halimaw na mas nakakakilabot pa kaysa sa lahi nila. Hindi nga nagtagal at napabalitang ang nanalasa sa kanilang baryo ay ang asawa ng kanyang matalik na kaibigan na si Canor. Hindi man nila iyon nakumpirma, pero alam ng lolo na ang balitang iyon ay totoo. Dahil hindi lalabas ang usapin kung walang nakakitang saksi sa nilalang na iyon. Sa edad na 33 ay nakapag-asawa ulit si Lolo Gusting. Siya ay si Lola Asusina, ang napakabait kong lola at napakaganda. Baka kasi isipin nyo na lahi akong aswang. Lilinawin ko lang po na apo ako ni Lolo Gusting sa pangalawang asawa na si Lola Asusina. At kay Maria, hindi sila nagkaroon ng anak kahit isa. Iba-iba ang uri ng aswang, yun ang sabi ng lolo. Mayroong aswang na sobrang sama at mayroon ding aswang na hindi gusto ang kanilang angkan. Subalit dahil sa nagpasalin-salin na sa kanilang lahi ang ganoong sumpa, wala silang magawa kundi tanggapin na lamang kung anuman ang kanilang kapalaran. Hindi man sila kanais-nais na maging kasapi ng lipunan. Isipin na lang natin kung tayo mismo sa kanilang katayuan. Siguro, nagtatago at parang kriminal tayo na hindi pwedeng pag-alagala lang pag umaga. Pero syempre, hindi natin hawak ang bawat opinyon ng tao dahil bawat isa ay may kanya-kanyang paniniwala. At hanggang dito na lang po. At kung tatanungin niyo ako tungkol kay Lolo Canor, aabangan niyo na lang po ang susunod kong kwentong ibabahagi sa inyo. Maraming salamat po. Pasensya na kung bawal akong magpakilala sa totoo kong pangalan. By the way, bigyan ko na lang kayo ng clue kung anong lugar ito. Sa lugar po ito ng Aklan. Muli po, Kuldoroy ng Aklan, lugar ng mga gwapo. Mapagpalang araw, Sir Casper. Itago niyo na lang ako sa pangalang Gilbert, isang school principal sa isang hindi kilalang paaralan dito sa Capiz. Nasa edad 64 na sa taong kasalukuyan. Nangyari ang aking karanasan na talaga namang hindi mawala-wala ang bawat detalye sa aking isipan taong 1995. At saka, ipagpaumanhin mo na, Sir Casper, kung medyo magulo ang pagkasulat ko. Yung apo ko na lang kasi ang inutusan kong mag-type nito. Wala lang, gusto ko lang talagang magbahagi sa iyo. Palagi akong nakikinig sa inyo, Sir Casper. Tuwing gabi, bago matulog, ay hinahanap-hanap ko ang mga bago mong upload. Salamat po sa pampapawi ng lungkot. At sana'y ipagpatuloy mo lang iyan. At eto na. Nalalapit na ang kaarawan ng paaralan na aking pinaglilingkuran noon. Kaya nakaisip kaming magpa-raffle sa mga estudyante. Ang makakapili ng mga pulang tiket ang siyang magkakaroon ng pagkakataong sumama sa amin sa gaganaping bonfire camping.
Siyempre, hindi namin pinasali ang mga hindi pinayagan ng magulang. Nakakatuwa na makita ang mga nanalo na nagagalak at natutuwa dahil napili sila. Saktong 10 sa buong paaralan ang nakuha. 30 lang kasi sa mga mag-aaral ang mga pinayagan. Halos lahat ay mga 4th year high school na. Nalalapit na ang bonfire camping namin sa pinakamalapit at pinakasikat na gubat. Pinatawag din namin ang mga estudyante at nag-usap-usap na rin kami sa mga dapat at hindi namin dapat gawin kapag nasa loob na kami ng gubat. Masyadong delikado kasi dahil po pwede kaming maligaw o kaya ay makasalamuha sa mga makakamandag at mga mababangis na hayop na nakapaloob sa nasabing gubat. Nakakaasa naman akong rerespetuhin ako ng mga piling mag-aaral dahil kahit pa nasa mataas na baitang sila, bata pa rin ang mga ito at mayroon pa rin kakulitan sa katawan at masyadong delikado sa kanila maging sa amin ang mapahamak sa sobrang liblib na gubat. Responsable rin kasi kami kung sakaling may mangyaring masama sa mga ito dahil una sa lahat, pinagkatiwalaan kami ng kanilang mga magulang. 2 araw bago maganap ang camping, masaya pa kaming nag-usap-usap sa aming mga gagawin. Tuwang-tuwa kami sa napiling lugar dahil nga gubat. 5 araw kasi ang pananatili namin doon at matatawag na iyong bakasyon. Kaya talaga namang nagagalak. Bukod kasi sa mga magandang tanawin, may preskong hangin din. Malayo sa ingay ng mga tao. Sinisigurado naman naming magiging ligtas ang bawat isa dahil may kanya-kanya kaming gamit pang depensa. Gaya ng patalim. Di naman na yun ipinagbabawal dahil mga 4th year high school students ang napili. Sa paglipas ng mga araw, dumating na ang nakatakdang petsa. Madaling araw pa lamang ay naroon na kami sa paaralan ng aking makakasamang mga kapwa guro upang antayin ang mga napili. Isang jeep kasi ang gagamitin namin papunta sa nasabing gubat. 6:00 na nang nakumpleto ang lahat at nagsimula ng umalis. Masaya kaming nagkukwentuhan at nagkukulitan sa loob ng jeep dahil kailangan naming maglibang sa medyo may kahabaang biyahe. Ako na rin ang nagsilbing driver habang ang mga kasama, 3 kong kasamang guro at ang aking asawa ay nagbabantay sa mga estudyante sa loob. Habang nagmamaneho ako, bigla akong kinalabit ng aking asawa. Nako Gilbert, nakakatakot naman ang gubat na yon. Malay mo may mga aswang. Aswang? Eto na naman si Joan. Ayan na naman Huwag kang masyadong mag-isip ng negatibo. Walang aswang sa gubat. Saan naman niya tatayo ang bahay niya doon, di ba? Pero Gilbert, malay mo, mainam na ang nag-iingat. At sigurado minto ka. Pag nakarating tayo ng palengke, paniguradong bukas na yon. May bibilhin lang ako. Huling wika ng asawa ko. Sinunod ko na lang ang aking asawa. Baka importante ang bibilhin nito para sa kanyang sarili. Kaya nag-stop over muna kami sa palengke.
7 minuto lang naman ang tinagal ni Joanne doon. Lumipat na ito sa harapan, sa aking tabi, habang hawak-hawak ang supot na mayroong kalamansi. Asin na sa tansya ko ay 1 kilo pa nga. Dusin ng bawang, bote ng tubig at sili. Mainam ng handa. Baka aswangin tayo. Matawa-tawang wika nito sa akin. Ako naman ay nagtaka dito. Naisip ko na lang na nagbibiro lang ito. 10:00 namin narating ang gubat. Sobrang ganda ng lugar at tamang-tama talaga para sa mahabang bakasyon. Sama-sama naming nilatag ang aming mga tent at pwestong palibot habang nag-iiwan ng space sa gitna para sa bonfire. Mas gusto kasi namin ang dikit-dikit para kung sakaling may problema ang isa, madali naming masusolusyonan. Hindi na rin kami lumayo sa bukana ng gubat para hindi kami magkanda ligaw-ligaw. Nang matapos na kaming magprepara, naatasan ko ang lahat ng mga hoy sa paligid-ligid lang at huwag lalayo. Agad naman akong nagbigay paalala bago pa sila umalis. Binigyan kayo at kami ng tiwala ng inyong mga magulang. Maraming matitinong estudyante ang gustong sumama. Ngunit hindi napili at napayagan. Sana kayo ay magtino at huwag kaming bigyan ng sakit sa ulo. Huwag kayong lalayo dahil delikado. 20 minutos para sa pangangahoy. Matanda na kayo. Dapat marunong na kayong umintindi. Wala naman silang reaksyon nun, kundi tango-tango lang. Talaga namang mapanganib ang hindi rin namin masasabi ang mga uri ng mababangis na hayop na nandoon. Mabuti naman at masunurin naman ang aming mga mag-aaral, kaya mukhang wala kaming dapat ipag-alala. Naiwan kami ng aking asawa na nakaupo. Nakita ko si Joanne. Inilabas ang tubig at ininom ang kalahati. Pagkatapos, nakita kong hiniwan niya ang mga sili gamit ang bato at isinuksok sa loob ng bote na may tubig. Ayoko siyang questionin kaagad, kaya pinanood ko na lamang ito. Kasunod nito ang paglabas niya ng mga maliliit na botelya na may maliit na buta sa gitna. Binuksan niya iyon at nilagyan lahat ng tubig na may sili at tsaka isa-isang winisikan ng kalamansi. Joanne, ano yan? Wala to. Kuha ka isa tapos ipamigay mo sa mga kasama natin mamaya. Huwag ka mo nilang iwawala dahil magagamit nila ito. Sumang-ayon ako at kumuha ko ng isa. Kahit pa nawiwerduhan ako. Pagkatapos nito ay nakita ko itong nagbabalat ng mga bawang na binili niya. At hiniwa-hiwa ito sa maliliit. Hindi ko ito maintindihan, kaya hindi ko na lang pinansin. Nagsibalikan na ang mga mag-aaral kasama ng mga iilang guro na kasama namin. Dala nila ang sobrang daming kahoy. Nung ilapag nila ito, parang batang nakakita ng laruan si Joanne. Dinampot niya ang mga maninipis na kahoy at ikinikiskis sa mga bato na tila gumagawa ng tulis. Ayaw kong pag-isipan siya ng masama ng mga kasamahan namin, kaya nilibang ko ang mga ito sa pakikipagkwentuhan.
Oras na ng tanghalian. Nagulat kami sa aming nakita. Nakapalibot sa aming paligid ang mga maninipis na kahoy na may nakaumbok na tulis, habang nakapalibot ang mga bawang at asin sa paligid na tila binakura ni Joanne. Mabuti na lamang at dinedma iyon ng aming mga kasamahan. Sumapit ang gabi. Nagtagumpay ang aming bonfire. Sobrang saya dahil para lamang kaming magbabarkada lahat. Nakuha naming maglabas ng sama ng loob at mga sekreto nang hindi kinakailangan ng alak. Purong kwentuhan lang sa natural na paraan. Nag-ihaw din kami ng manok. Nagkaroon lang kami ng hudyat na oras na ng tulugan. Noong nakaramdam na kami ng lamig, indikasyon na malapit na ang hating gabi. May mga ngiti sa aming labi habang kanya-kanyang pumapasok sa aming mga tent. Unang araw pa lamang ngunit, masyado na kaming nagiging komportable at masaya. Halatang mas marami pang magaganap sa mga susunod. Akmang ipipikit ko na ang aking mga mata nang mapansin kong aligaga si Joanne. "Mahal, ano ba? Matulog ka na?" "Magbabantay ako. May kasama kasi tayo eh. Nauna sila dito. Baka kasi ano." "Ewan ko sa'yo. Matulog na ako. Bahala ka dyan." Nagiging praning na naman kasi si Joanne. Laki kasi ito sa kanyang lola. Kaya parang matanda ito kung mag-isip. Dahil sa kanyang mga paniniwala, huli ko lang narinig dito bago ako tuluyang makatulog. May mga bahay dito. Kinabukasan, masaya akong binati ang aking mga kasamahan. Naging maganda at mahimbing daw ang tulog ng lahat. Tinapay ang naging almusal namin noon at kape. Nagkukwentuhan kami ng may mapansin kaming mga kalalakihan ang naglalakad at dumaan pa mismo sa harapan namin. Sinubukan namin itong batiin ngunit tila wala silang mga emosyon ni hindi man lang kami nilingon. Narinig ko namang bumulong sa akin si Joanne. "Sila yung sinasabi ko sa yung nakatira dito." Hindi ko sinagot ang aking asawa at napaisip. Tumayo ito at muling nagsaboy ng asin sa mga bakod na ginawa niya. Maging sa buong espasyo namin ay nilagyan niya. Kagaya kahapon, ganon rin ang naging araw namin. Mabilis ang oras. Napagdesisyon na naming hanapin ang ilog para sana makaligo na kami. "Wag na. Malapit na tayo sa bukana. Humanap na lang tayo ng puso o di kaya magbayad para makaligo." Singit sa amin ni Joanne. "Nasa guba tayo, mahal. Wala tayo sa kabahayan. Dapat ang pamumuhay natin dito ay ayon sa lugar." Sagot ko naman dito na malapit na akong maiinis. Wala naman itong nagawa kundi tumayo at sumunod sa amin habang nakakapit sa braso ko na parang takot at palinga-linga ito sa paligid. Sinisigurado pa nitong nakabulsa sa aming lahat ang boteng bigay niya bago lumayo. Nahanap namin ang ilog at hindi naman pala iyon malayo sa aming pinaglatagan. Masayang nagtampisaw ang lahat maliban kay Joanne. Padampi-dampi lang ito ng tubig sa balat niya at nakaupo lang sa isang tabi. Habang naliligo,
mas dinama ko ang presensya ng kalikasan. Nagpalingalinga ako at sinulit ang kulay berdeng tanawin. Napalingon ako sa isang puno. Hindi ako nagkamali sa aking nakita. Nakakita ako ng batang lalaki na nakatitig ng matalim at sobrang sama sa aming lahat. At saktong sa akin pa ito nakatitig. Agad naman itong tumakbo ng sobrang bilis. Doon ako kinikilabutan. Pinaahon ko na sila at pinahuli ng mga isda para ulamin sa gabi. Hapon pa lang ay pinaghapunan ko na sila at pinapasok sa tent. Nagpalusot lamang ako na kailangan nilang magpahinga ng maaga, kaya wag na silang lalabas pa. Pero sa totoo lang, natatakot ako sa aking nakita kanina. Sumapit ang gabi. Rinig ko pa ang tawanan ng mga iilang kamag-aral kasama ang mga guro na tila ba nasisihan sila sa kanilang usapan. Bumalikwas ako at nakita ko si Joanna nananalangin. Inantay ko itong matapos. Tumitig ito sa akin at ngumiti. Hindi ako makatulog at makaramdam ng antok, kaya tumulala muna ako. Bandang 10:00 siguro ng gabi, nakarinig ako ng mga pagtakbo sa palibot namin. Hindi ko ito marinig ng malapitan dahil sa tingin ko ay sa labas ito ng bakod na ginawa ni Joanne. Kakaiba kasi ang kilabot na aking nararamdaman ng mga oras na yon, na tila ba may mali sa paligid. Dapat malamig na, ngunit naging maalinsangan, sabay ng pagsabog ng napakabahong amoy na malansa na hindi mo malaman kung saan nagmula. Amoy baktol na imburnal o amoy patay na daga, basta halo-halo na. Dadapa na sana ako nang marinig ko ang sigaw ng mga estudyante. Halimaw! Napabangon kami ni Joanne at napabukas ng tent. Nakita naming nakahandusay ang isang estudyante. Habang basa ang pantalon, tila nahimatay ito habang akay-akay ng mga guro naming kasama. Panay sabi sila na may halimaw raw. Dali-dali namang rumesponde si Joanne na hindi makakapasok ang mga aswang sa ginawa niyang bakod, kaya ligtas kami. Kapag raw may lilitaw, isaboy lang daw namin ang laman na binigay niyang bote. Dahil mabisa raw iyon, pangsunog ng balat ng aswang. Nagsimula na kaming magpanik noon. Nakakakilabot ang madilim na paligid at lumamig na ang simoy ng hangin. Kinakabahan na kaming lahat sa pupwedeng mangyari. Nagdikit-dikit kami noon at nakasentro lamang. Madilim kaya wala kaming makita. Nasa paligid pa rin ang mga pagkaluskos at mga tunog ng pagtakbo. Balak na naming umuwi ng mismong oras na iyon, kaya sinubukan kong humakbang palabas ng bakod. Nakalimang hakbang pa lang ako nang may biglang dumamba sa akin. Hindi ko makita, hindi ko alam. Tanging pulang mga mata lang nito ang naaaninag ko. Nagsimulang mamanhid ang aking katawan nang pagkakalmutin ako nito. Bago ako mawala ng malay, narinig ko pa ang sigawan ng aking mga kasama. Marami ng dugo ang nawala sa akin. Hinang-hina na ako at nawawala na ng pag-asa. Akala ko sabay-sabay kaming mamamatay nang wala sa oras.
Bigla akong nagising sa tunog ng mga usapan. Nagising na lamang ako sa ospital ng tulala at hindi makapaniwala. Nakita ko silang lahat na nakahiga rin sa iisang kwarto. Ilan sa kanila ay sugatan, kagaya ko. Hindi ko alam ang nangyari kaya nagtanong ako kay Joanne. Ginamit daw nito ang mga asin at bawang, maging ang tubig na may sili, para maitaboy ang mga nilalang. Nang nasiguradong wala na at malayo na, inakay nila ako pasakay ng jeep. Mabuti naman at marunong magmaneho ang isa kong estudyante, kaya agad akong nadala sa pinakamalapit na ospital. Sugatan man, ang importante, lahat kami ay ligtas. At kung hindi dahil sa kapraningan ni Joanne, hindi kami makakaraos sa mga aswang sa gubat. Hanggang dito na lang po, Boss Casper. Salamat po sa pagbasa ng kwento ko at pagsaayos. Muli po, Gilbert ng Capiz. Mapagpalang araw, Sir Casper. Hindi ko na lamang po papangalanan ang sarili ko o sa mga kasamahan sa kwentong ito. Basta, ayaw ko lang kasi na may makakakilala sa akin kasi sikat ang kwentong ito sa baryo namin. Diretso na po tayo. Dalawa kaming magkapatid na puro babae. Ako ang panganay at nakapagtapos ng kursong guro. Pero ang kapatid ko, nabuntis ng maaga. 18 pa lang ay nauto na ito sa lalaking kahit kami ay hindi ito kilala. May pagkasuwail kasi si Bunso. Kapag gusto niya kuhanin ang isang bagay, ay kukuhanin niya talaga. At yun ang pinagsisihan ng aking mga magulang hanggang ngayon. Kung bakit kasi inispoiled namin si Bunso. Nakatira kami sa syudad ng Negros. Ngunit nang makapagtapos ako at naging teacher sa pampubliko, ay na-assign ako sa isang liblib na nayon. Noong una ay umuwi ako sa syudad tuwing Biyernes ng hapon at babalik naman tuwing Linggo ng hapon sa bahay ng aking inuupahan. Hanggang sa makalipas ang ilang taon lamang ay naging regular na teacher ako sa lugar na iyon. Kaya napagpasyahan kong bumili na lang ng sariling bahay, kahit maliit lang, upang doon ko na din dadalhin ang aking buong pamilya, kasama na ang aking lolo. Katamtaman lamang ang laki ng bahay, pero napakalawak ng bakuran. Maraming tanim na puno ng prutas, gaya ng mga langka, mangga, kalamanse, abukado, at iba pa. Ang lawak ng lote ay nasa 200 square meter. Pero nabili ko lang iyon sa halagang 20 mil. Hindi kasi kasama ang lupa sa pagbili dahil libre lamang na nakatirik ang bahay sa lupang iyon. Ibig sabihin, private property iyon at pag-aari ng gobyerno. Araw ng linggo noon, 10:00 ng gabi, kabuuanan na ni Bunso
nang gisingin niya kami dahil sa sakit ng tiyan niya. Sinabi niyang magtawag ng midwife kasi manganganak na siya. Nasa kabilang purok lang naman ang bahay ng komadrona, kaya nilakad namin iyon ni tatay at ng tiyuhin kong nagbabakasyon noon sa amin. Siguro naman, ganon talaga ang mga komadrona, laging handa. Kasi nga pagkasabi naming manganganak na ang kapatid ko, dinampot na lang agad nito ang kanyang bag na naglalaman ng kanyang importanteng gamit. Mabilis din ang aming mga hakbang pabalik ng bahay. Natataranta din kasi ako sa mga oras na iyon. Hindi ko alam, pero parang may kung sinong nakasunod sa aming likuran. Ngunit pag lumingon ako at pailawan iyon ng flashlight, ay wala naman. Nang makarating kami sa bahay ay namilipit sa sakit ng tiyan ang aking kapatid. Nag-eye test agad ang midwife. Nasa 5 centimeter pa daw, kaya malayo pa. Ilang oras pa bago tuluyang manganak ang kapatid ko. Kaya inutusan niya kaming magtimpla ng gatas para ipainom kay bunso nang hindi raw manghina. Ako ang gumawa noon. Nang inabot ko kay bunso ang baso, ay kinuha iyon ng midwife sa kamay ko. Hinawakan niya na nakatakip ang kamay sa baso. Nagtaka pa ako ng panandaliang nagpikit siya ng mata. Animoy, dinadasalan ang hawak na iyon. 5 kami ang nagbabantay kay bunso ng panahong ito. Ako, si Tio, si tatay, si nanay, at si lolo. Ngunit, nakapagtatakang nakatulog silang lahat, maliban sa akin. Ang bilin pa naman ni lolo, dapat 3 lagi ang magbantay sa bunso. Ngunit, ako na lamang ang naiwang gising, kaya kahit inaantok ay pinilit kong huwag pumikit. Kakainom ko lang kasi noon ng gawa kong kalamansi Diyos dahil medyo sisipunin ako. Kaya kailangan ng vitamin C. Yun din kasi ang sekreto ko upang maging manatiling sexy at slim ang katawan. Mag-aalas 12 na noon ng gabi nang may biglang bumagsak sa sanga ng aming punong mangga. Hindi iyon sa manok lang o ibon man dahil sa sobrang lakas. Maya-maya pa ay tinig ng tiktik ang aking narinig mula sa binagsakan nito. Napatingin pa ako sa midwife dahil nagmistulang bingi ito at parang walang narinig. Patuloy lamang ito sa paghaplos sa malaking umbok na tiyan ng aking kapatid habang namimilipit ito sa sakit. Nagtaka tuloy ako kung narinig ba niya ang huning iyon na ngayon ay tila nasa bubong na ng aming bahay. Sinubukan kong puntahan ang ama at ina, maging si lolo, upang gisingin dahil kakaiba na ang nararamdaman ko ng mga panahong iyon. Subalit kahit anong gawin kong pagyugyug dito, ay parang hindi ako nito nararamdaman o naririnig man lang. Hayaan mo muna silang matulog. Hindi pa naman lalabas ang bata. Wika pa ng midwife sa akin.
Kung kaya't bumalik na lang din ako sa pagkakaupo mula sa di kalayuan. Ilang sandali pa ay mas nagiging agresibo ang tunog ng tiktik sa aming bubong. Kaya di ko na natiis na tanungin ang kumadrona kung naririnig ba niya iyon. Ngunit ang tanging sagot lang niya ay, "Huwag mo nang pansinin yan. Ibon lang yan. Marami talaga niyan dito sa atin tuwing gabi." Wika pa nito. Kaya hindi na rin ako nakaramdam pa ng takot o pagkabahala. Ilang sandali pa ay parang gusto na nitong wasakin ang bintana. Malapit sa kinaroroonan ni Bonso. Kaya nagsimula na akong mabahala. Alam kong aswang na ito. Walang duda. Kaya mabilis kong tinungo ang kama ni ina at ama upang gisingin sila. Talagang ayaw nilang magising. Tumutulo na ang luha ko dahil kakaiba na rin ang pakiramdam ko sa midwife na nasa harap ni Bunso. Parang wala itong pakialam sa kakaibang nilalang na nasa bintana namin. Yung ekspresyon sa mukha ni Bunso ay tila natatakot sa itsura ng midwife na nakatingin sa kanya. Gusto kong kumuha ng tubig upang isaboy kina nanay at tatay upang matauhan na ang mga ito. Subalit nasa labas ang aming mga kontainer ng tubig. Kaya ang kalahating pitsil ng kalamansi Diyos na natira sa aking ininom ang siya kong isinaboy sa kanila. Naimasmasan agad ang mga ito, kaya narinig nila ang tiktik. At nakita rin kung paano sinira nito ang bintana. Nang makita iyon ng itay, ay walang pag-alinlangan niyang kinuha ang itak na nakataklaw sa kanyang gilid. Tinakbo niya ang halimaw sa bintana at pinagsasaksak ng itak, ngunit hindi iyon natamaan. Nilapitan rin namin si Bunso dahil napansin naming tinuturo nito ang midwife at tila hinang-hina na. Ilang sandali pa ay lumabas ang bata sa tiyan nito, ngunit wala ng buhay. Nangingitim na ang bibig nito, maging ang ibang parte ng kanyang katawan. Nagtaka kaming lahat kung bakit siya nagkapasa. Kasunod niyon ay ang pagpikit ng mga mata ni Bunso na nakatitig pa sa midwife. Kasabay ng pagkalagot ng hininga ni Bunso ay ang paglabas ng itim na paru-paro sa baso ng natirang gatas na kanyang ininom kanina. Nakapagtataka ang pangyayaring iyon. Sobrang galit ng lolo ko noon. Alam niyang naaswang ang kapatid ko. Nagsisisigaw siya sa galit. Nilapitan niya ang midwife at sinakal. "Anong ginawa mo sa apo ko?" Galit na wika ng lolo. Hindi niya iyon binitawan. Halos luluwa na ang dila nito at ang mga mata. Inawat lamang iyon ni tatay. Parang ayaw pang bitawan iyon ng lolo. Ngunit sa huli ay sumunod na din siya sa sinabi ng tatay na kumalma na muna. Humahagulgol noon ang lolo. Hindi niya matanggap na patay na si Bunso. Sobrang mahal kasi niya iyon. Maging kami ay nagsiiyakan na rin. Di naglaon ay bumalik ulit yung tiktik. Dinig yun namin lahat. Kaya mabilis na tumalima ang tatay at lolo sa labas. Nilibot nila ang buong bahay.
at hinanap kung saan man ang nilalang na iyon. Isang malaking paniki ang kanilang nakita. Singlaki daw iyon ng tao. Nanggagatal ang mga ugat, bilog ang mga mata, at naglalaway ang bunganga na nakadipa at akmang susugod sa kanila. Hindi sila nagpasindak sa aswang na iyon. Nilabanan iyon nila tatay at lolo. Nang makita ang patalim na hawak ng dalawa, ay mabilis itong tumalima. Sobrang bilis raw na wala ng halimaw. Sinubukan pa naming yugyugin si Bunso, baka sakaling magising. Ngunit wala na talagang pag-asa. Pareho silang kinuha sa amin. Kahit sana ang anak man lang niya ang nabuhay. Pasyensya na, hindi ko hawak ang buhay niya. Talagang sa ganitong sitwasyon siya, babawiin ng Panginoon. Kaya tanggapin niyo na lamang. Kapag kasi manganak ang babae, kalahating katawan nito ay nasa hukay na. Wika pa ng midwife na nagmamadaling niligpit ang kanyang mga gamit. At saka, nagpaalam na rin ito nung umalis. At yun nga, nung nagpaalam na ito sa amin, mga alauna na noon, mag-uumaga na. Kaya nagmagandang loob kami ni Mama na nasa bahay na muna siya patulugin dahil may kalayuan din ang kanilang bahay. Ngunit tumanggi ito at sanay na daw siyang maglakad kahit hating gabi. Ganon daw talaga kapag midwife, kung saan sa ang sulok ng mga baryo nakakarating. Kinaumagahan, kinakailangan kong pumasok sa eskwelahan dahil araw ng Lunes. Parang ayaw ko pa sanang bumangon noon dahil sa puyat. Kaso, kailangan talaga dahil maraming mag-aaral ang naghihintay sa akin. Nilalakad ko lang noon ang paaralan kasi di rin naman kalayuan. Siguro mga nasa 500 metro lang ang layo mula sa bahay. Maaga pa lang ay kumpulan na ang magkakapitbahay ng mga ginang habang bit-bit ang mga walis. Hala, nakapagtataka naman. Saan galing ang batang iyon? Wala namang anak ang komadrona. Dinig kong sabi ng isa. Kaya napahinto ako sa paglalakad. Malinaw kasi ang salitang komadrona na narinig ko. Kaya lumapit ako at nagtanong, "Sinong komadrona po?" "Naku Daisy, dumaan kasi dito kanina ang kapitbahay nating midwife. Ang ingay daw ng bata kaninang madaling araw. Galing daw sa bahay ng komadrona. Wala naman silang bata. At dadalawa lang sila ng mister niya sa kanilang bahay." Mahabang litanya ng isang ginang. Nasa tansya ko ay nasa 40 pataas ang edad. Kinabahan ako ng mga sandaling iyon. Hindi ko maintindihan kung bakit sobrang kabog ng aking dibdib. Ramdam kong konektadong lahat ng iyon sa kapatid kong si Bunso. Nagpatuloy lang ako sa paaralan. Pagkatapos ng sinabi ng ginang, hindi na ako umimik pa. Tumango lamang ako noon. Ngunit ang lalim ng iniisip ko. Nagtuturo nga ako nung araw na iyon, pero wala naman doon ang aking konsentrasyon. Hindi kasi mawaglit sa isip ko ang sinabi ng ginang tungkol sa sanggol na narinig nilang umiyak sa bahay ng midwife. Ang bunsong kapatid ko lang naman
ang kanyang pasyente kagabi. Ang bigat na talaga ng pakiramdam ko ng mga oras na iyon, kaya minabuti kong mag-early dismissal dahil na rin may gusto akong alamin. Nagpaalam ako sa isang teacher in charge ng school na mag-cutting classes. Ang excuse ko masama ang pakiramdam ko. Medyo totoo naman kasi nga sinisipon pa ako ng gabing iyon at ininuman ko lang naman ito ng kalamansi. Pero noon pa man, hindi naging hadlang ang aking sipon para magpatuloy sa klase. Talagang may kailangan lang akong alamin ng mga panahong iyon. Kaya mabilis akong naglakad pa uwi. Pagdating ng bahay, wala si nanay at tatay. Nasa punerarya dala ang bunso para ipaimbalsamo, pero naiwan ang bata. Ayaw kasi ng lolo na ipaimbalsamo ang sanggol dahil ang gusto nito ay ipalibing na kaagad kinahapunan. Bale, kaming dalawa na lang ni lolo ang nasa bahay ng mga oras na iyon. Tinitigan ko ang patay na sanggol na nakabalot sa puting tela. Nagawa na rin ito ng kahon na yari sa plywood, ngunit hindi pa natatakpan. Apo, hindi pa tanghali ah. Wala ka bang pasok? Tanong ng lolo ko noon mula sa aking likuran. Lolo, nag-cutting classes po ako at may gusto akong malaman. Wika ko sa lolo ko. Nagtaka pa siya nang bigla kong binuhat ang kahon na may lamang bagong silang na sanggol. Tinangka niya akong pigilan dahil wag na raw ililipat pa ng pwesto. Ang hindi niya alam ay isasaboy ko iyon sa bintana. Marami na akong narinig tungkol sa mga ito. At noon, ako mismo ang gumawa at nagpapatunay na totoo nga. Kapag naaswang ang isang bata man o tao, pinapalitan ito ng katawan ng saging. Napasigaw ang lolo ko noon sa gulat, samantalang ako ay napahagulgol at nanlumo sa aking nasaksihan. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon sa panahong iyon. Lolo, hindi iyan ang anak ni Bunso. Kailangan natin puntahan ang midwife. Galit na sabi ko. Kitang-kita ko rin noon ang galit sa mukha ni lolo. Dali-dali kaming sumugod sa bahay ng midwife. Bit-bit ni lolo noon ang itak. Ilang sandali lang ay narating namin ang bahay nito. Halos sirain na ni lolo ang pintuan ng bahay ni Remedios. Pagdating namin doon, tila galit pa ito nang mabuksan ang pinto. Anong iskandalo ito? Katanghili ang tapat at nagpapahinga ang tao. Galit na singhal nito. Nasaan ang pamangkin ko? Galit kong tanong. Mas lalo pa itong nagalit. Nakita ko naman daw, paglabas pa lang na wala ng buhay ito. Bakit ba daw hinahanap ko pa sa kanya? At ininsulto pa nito ang pagiging profesional ko. Akala ko ba teacher ka? Bakit tila napakakitid ng mukha mo? Galit na tanong nito. Mas lalong uminit ang ulo ko. Gusto kong hambalusin ang pagmumukha nito. Ngunit, pinipigilan kong huwag makalikha ng iskandalo. Binalaan pa kami nitong huwag umakyat sa kanyang bahay dahil trespassing daw at pwede niya kaming kasuhan. At totoo naman iyon. Maging si lolo ay pinigilan ko. Hanggang sa nakangising aso pa ang asawa nitong
lumabas sa kanilang kwarto. Ganon talaga ang buhay. Di mo alam kung kailan ka bibisitahin ni kamatayan. Huwi ka nito na ikinakulo masyado ng aking dugo. Narinig ko rin kanina sa nag-umpukang mga tsismosa na ito daw talaga ang pinakamabagsik na aswang sa baryo na iyon. Pero hindi ko naman pwedeng ibulgar iyon, lalo't hindi ko maipakita ang katibayan. Kapag mangyari iyon, pwede akong makasuhan at mawala ng lisensya sa pagtuturo. Hindi ko naman kakayanin ang ganon. Mahal ko ang pagtuturo. Ito talaga, noon pa man ang aking pasyon. Wala na akong magawa noon, pero ang batang naging katawang saging ay malaking katibayan na sana na naaswang ang aking kapatid at maging ang pamangkin ko. Pero sino naman ang maniniwala kung iyon lang ang ebidensyang iharap ko sa pulisya? Katawan ng putol na saging. Baka mapagkamalan pa akong adik at sabihin baka hindi nabantayan ang nangangamoy ng katawan ng bata kaya nadagit ng mga asong kalye. Pinigilan ko na rin ang lolo na huwag nang gumawa ng isyu pa. Nanatili na lamang iyong sekreto ng pamilya. Noong lamay na ng aking kapatid ay maraming nagtanong kung saan inilibing ang bata kasi hindi nila iyon nakita, liban sa ibang bumisita nung umaga nang hindi ko pa naitapon sa bintana. Nasa ilalim lang ng aming silong, anghel kasi namin iyon, palusot na wika ni nanay. Pinaniwalaan na rin iyon ng mga kapitbahay. Hindi nila alam kung ano talaga ang tunay na pangyayari. Unang gabi ng lamay, maraming bisitang dumating. Pati ibang kamag-anak nila nanay at tatay ay dumating din. Halos lahat ay hindi makapaniwala sa sinapit ni Bunso. Ilang araw na rin akong puyat. Idagdag pa ang aking ibang ginagawang mga lesson plan. Kaya maaga akong nakatulog ng gabing iyon. Hindi ko na nararamdaman pa ang sumunod na nangyari. Naging tulog mantika na ako. Ikwinento na lang ni nanay ang tungkol sa itim na aso na nananalakay sa unang gabi ng lamay. Paikot-ikot raw ito ng bahay. At ang sumunod na nangyari, ang nakakapangilabot sa tagpong iyon. Tila raw, napailalim sa itim na mahika ang lahat at bigla na lang nakatulog, maliban kina nanay at tatay na nakainom ng kalamansi juice na gawa sa preskang katas ng bunga nito mula sa puno ng likod bahay. Hindi ko rin alam kung ano ang koneksyon ng kalamansi, pero pakiramdam ko, malaki ang ambag nito kontra sa kapangyarihan ng aswang. Ito rin kasi ang nagpagising sa kanila mama noong naging tulog mantika sila. Habang naglilibor si Bunso, kung napapansin nyo sa aking isinalaysay sa itaas, mabilis daw na sumugod ang itim na aso sa kabaong ni Bunso. Inakala na lamang nitong wala nang malay ang lahat ng mga naroon. Hindi nito inakalang gising pa ang mga magulang ko at tiyo ko na nasa loob ng bahay. Nang marinig ng tatay ang tila ungol ay mabilis siyang lumabas at sinugod ang malaking aso. Napilit buksan ang kabaong ni Bunso. Namumula pa ang mga mata nito at naglalaway raw. Hinabol iyon ni tatay
at pinagtataga. Naabutan niya iyon at nadaplisan sa kaliwang hita. Mabilis daw itong tumakas palayo. Kinaumagahan, nakita ng mga kapitbahay na paika-ikang lumabas ang asawa ng komadrona mula sa kanilang bakuran. Tila daw may sugat ito sa paa. Naikwento din kasi ng tatay sa mga kapitbahay ang nangyari sa gabing iyon. Kaya marami na talaga ang nanghinala na ito ang aswang na noon pa man ay nananalasa na. Naramdaman ng mag-asawa na tila usap-usapan na sila sa buong baryo na iyon. Nakaramdam na rin marahil ang mga ito na hindi na sila welcome pa sa baryong iyon. Tuwing kasalubong kasi sila ay lumalayo na agad ang mga tao. Maging sa pamilihan ay iniiwasan sila. Kapansin-pansin ding puro karni palagi ang binibili nila. Dahil doon ay nagpasya ang mag-asawa na lumipat ng tirahan. Benenta nila sa murang halaga ang kanilang bahay sa bagong guro din na isang dayo. Nang linisin na ng pamilya ang bahay na iyon ay marami silang nadiskubre. Sa likod ng bahay nito, kung saan nagpasya ang asawa ng aking kasamang teacher na maghukay upang gawing tapunan ng basura, ay aksidenteng nahukay nila ang napakaraming buto ng tao at bungo. Mas marami ang mga bata, kaya nangilabot ito at nandiri. Hindi na nila tinuloy pa iyon at tinabunan pa nilang muli. Hindi na rin sila tumuloy pang tumira dito. Wala ring nagka-interes na taga rito na bumili sa bahay na iyon. Hanggang sa naging abandonado na iyon at naging haunted house magpahanggang ngayon. Sa ngayon po ay malaki na ang pinagbago ng aming lugar. Naging semi-subdivision na dahil binabayada na namin ang buwis ng lupang kinatitirikan ng aming bahay. Naisa-subdivide na rin kasi ito sa mga mamamayang narito. Hindi gaya dati na walang kuryente at tricycle lang na di pamasahe at habal-habal ang tanging nakakapasok sa aming baryo. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa pakikinig ng kwento ko. Ngayon lang ako magpapakilala. Itago niyo ako sa pangalang Daisy. Pero hindi ko yan totoong pangalan ha. Salamat po. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Jansen. Ako ay 45 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari po ito noong 1992 sa probinsya ng Siquijor. Mahirap lang ang buhay ng isang magbubukid, mag-aararo, maghawa ng mga pananim, magbungkal ng lupa, at mag-ani. Gayon pa man ay maayos at simple lang ang pamumuhay. Naging katulong ako ng aking mga magulang sa pag-aasikaso ng aming tahanan. Minsan ay nagpapakain ako ng aming mga alagang baboy, manok at kambing. Madalas akong naiiwan lalo pat nasa palengke sa bayan ang aking mga magulang at may pwesto kami ng tindahan ng mga gulay na galing din naman sa aming mga pananim.
Ako ang nagsilbing tagapaghatid nila sa bayan at tagapasa ng kanilang mga paninda. Pagkarating doon ay magpapahinga lang ako saglit at uuwi na sa bahay. Sakay ang pampasahirong truck, paakyat ulit ng bukid. Pagkarating naman sa bahay ay ang mga gawain naman sa tahanan ang aking pagdidiskitahan. Hanggang sa matapos ko ang paglilinis, maglaba at magluto. Pagkapananghalian ay kakain akong mag-isa at ililigpit ang pinagkainan, tsaka ako matutulog. Sa pagkagising ko naman sa hapon ay pupunta naman ako sa bukid para manguha ng kahoy na panggatong. Dadaan ako sa ilog at maliligo habang mangunguha ng mga prutas at dadalhin sa bahay para gawing panghimagas, kagaya ng mangga, saging, guyabano at abukado. Nung minsan ay naisipan kong magpunta sa kagubatan para mamasyal. Kahit na walang tao at tahimik doon ay nakaugalian ko na ang magtungo sa nasabing lugar dahil marami akong napapansing mga ibon doon. Naglalakad lang ako at patingin-tingin sa paligid habang bitbit ang aking makalumang garan nang may mapansin akong ingay sa di kalayuan. Nagpasya akong usisain iyon, kaya naman may nakita akong bulto ng tao na naglalakad papunta sa mas madawag at madilim na pwesto. Nakaramdam ako ng kakaiba, kaya naman hindi na ako nakapagsalita pa nang magpasya din akong magkubli at matyaga ng kanyang ginagawa. Pribadong pag-aari namin ang lupang ito dahil kahit mahirap lamang kami ay titulado ito at trespassing na ang ginagawa ng nasabing nilalang. Nagulat ako nang may ilabas siyang kakaibang mga bagay sa kanyang sakong kanina pa sukbit. At nagulat ako nang makilalang mga putol na kamay ito, putol na paa, hita, at iba pang parte ng katawan ng tao. Halos masuka ako nang makitang pinulot ng estranghero ang isa sa mga putol na kamay at nilantakan iyon. Gayon na lang ang pandidiring naramdaman ko habang naririnig ang paglagutan ng mga buto mula sa putol na katawan at sarap na sarap ito. At sarap na sarap ito sa paglamon. Hindi ko natiis ang aking sarili at napasuka ako. Medyo malayo naman ako sa kanya, kaya hindi niya ako mapapansin. Natakot ako nang makitang napakapangit ng nilalang na may pangil at mahabang kuko. Anong klaseng halimaw ito? Patiyad akong lumakad at tumakbo palayo. Nang makarating ako sa bahay ay naroroon na sina nanay at tatay. Halos mapaiyak ako habang nagkukwento sa kanila dahil sa aking nakita. Ang aking mga magulang ay nagulat din at hindi makapaniwala. Lalo pat may kumakalat na balita sa palengke tungkol sa isang aswang na gumagala sa kanilang lugar. Bagong yanggaw daw ito at madalas mambiktima kahit sa umaga.
Walang pinipili ang nasabing aswang, lalo na't kay bangis niya at tila wala sa sarili. Sabi pa ni nanay ay kilala ko daw ang lalaking bago lang naging aswang. Ang mga ngasong si Mang Andoy. Kaya pala pamilyar sa akin ang mukha nito. Bata pa lamang ako nang huli kong makita si Mang Andoy. Kaya hindi ko alam na siya pala iyon. Kaya pala pamilyar ang kanyang bulto at mukha kanina. Mabuti na lang at hindi niya ako nakita. Aswang pala ang nasabing mga ngaso. Sabi ni tatay ay nahawa raw ito nang minsang makapatay ng inaakala niyang aso sa kagubatan. Nilapitan daw ito ni Mang Andoy nang makitang nagbago ng anyo ang nasabing aso at naging tao. Ngunit bago pa man niya ito matulungan ay nakagat na siya ng nasabing aswang. Kaya nailipat ang kamandag ng pagiging halimaw nito sa kanyang dugo. Iyon na raw ang simula na kapag nakakaamoy si Mang Andoy ng mga sariwang dugo o nakakakita man lang ng mga sariwang sugat ay nawawala ito sa kanyang sarili. Natakot ako sa isiniwalat ng aking mga magulang. Lalo na't napapansin kong sa aming kagubatan naglalagi si Mang Andoy kapag nakakakuha ng mga katawang nabibiktima niya. Kaya naman iniwasan ko na ang magpunta doon kapag gabi. Minsan ay umaga na lang ako nagpupunta doon. Ngunit kasama na si tatay upang manguha ng kahoy para gawing panggatong. Saglit na tahimik ang tungkol kay Mang Andoy nang wala na kaming mabalitaang namatay at ginugulo sa gabi. Naisip ko nga, baka nagsawa na si Mang Andoy sa karne ng tao. Kaya ngayon ay huminto muna siya sa pambibiktima. Nagpatuloy ako sa pagiging abala sa aking gulayan at dating gawe pag nagpupunta sa palengke ang aking mga magulang. Minsan ay umulan ng malakas at hindi nagawang makauwi ng aking mga magulang mula sa bayan dahil bumaha ng malakas at hindi nila magawang makatawid. Sinabihan ko na lang sila sa pamamagitan ng telepono na manatili muna sa pwesto ng gulayan at huwag na munang umuwi upang makaiwas sa baha. Ako naman ay nanatili na lamang sa bahay at hindi na sila sinundo pa. Wala namang bagyo nung panahong iyon, pero ginanahan yatang umulan ang langit na ipinagwalang bahala na lang din namin. Maaga akong nakatulog dahil mag-isa lang naman ako sa bahay. Hindi ko alam na habang natutulog pala ako ay panay na ang ingay ng mga manok sa labas at nagkakagulo sila. Hindi ko naman marinig sa loob dahil sa ingay ng ulan na pumapatak sa yero. Kinabukasan ay maaga akong bumangon nang makitang maliwanag na ang sikat ng araw. Kumuha ako ng ilang butil ng mais na kadalasang ipinapakain ko sa aking mga alaga. Nais kong magkatay ng manok at nagutom ako bigla. Ang panaginip ko kasi ay kumakain daw ako ng manok, kaya naman masigla akong lumabas upang tawagin ang aking mga alaga. Subalit, nagulat ako sa bumungad sa akin sa labas.
Natagpuan kong nakakalat ang mga patay na katawan ng aking mga alagang manok sa labas at nasa lupa na sila. Ang masahol pa ay wala na itong mga buhay. Kaya naman kabado kong tinignan ang isa at sinuri ang nangyari sa kanilang katawan. Gayon na lang ang gulat ko nang makitang nawawala ang kanilang mga lamang loob at parang sinisip-sip ang kanilang dugo. Nataranta ako at napalingon sa paligid. Anong nilalang ba ang posibleng gumawa nito? Ang nasa isip ko noon. Inis akong tumayo at nagpalakad-lakad sa paligid. Nagkataong maputik ang lupa. Kaya naman natuwa ako nang may makitang mga bakas papunta sa kagubatan. Naisip kong sundan ang mga yapak na iyon hanggang sa matunton ko nga ito. Dinala ako ng mga bakas sa lugar na pinakaiiwasan ko, kung saan naroon ang bagong yanggaw na tila tulog at wala pang kamalay-malay sa ingay sa paligid. Nagalit ako sa ginawa niya sa aking mga alagang manok, kaya naman nawala ang takot ko sa kanya at biglang sumigaw na ikinabalikwas niya. Ikinabalikwas niya. Tama, si Mang Andoy nga. Pupungas-pungas itong bumangon na ipinagtaka ko. Mukha lang naman siyang normal na tao sa kanyang mga galaw. Kaya nakakapagtaka ang kanyang ginagawang pupungas pa at babalikwas ng bangon. Sinanggapan nito ang kamao kong balak tumama sa kanya. Sabay sabing, ano raw ang kanyang kasalanan at balak ko pa siyang saktan. Galit na sinabi ko sa kanyang ang aking mga manok ay kanyang tinira. Kaya naman mas lalo siyang naguluhan at ipinaliwanag sa aking hindi niya magagawang kumain ng mga alagang hindi sa kanya. Isa pa ay hindi raw siya aswang at naroon siya sa nasabing lugar dahil may hinahabol siyang aswang. Nanggagaya raw ito ng mukha at baka naman ito ang pumatay at lumantak sa aking mga alaga. Iginiit kong nakita ko pa nga siya nang dumating dito noong 1 linggo at may pasa na sakong may lamang putol-putol na katawan ng tao. Umiling si Mang Andoy at sinasabing nagkamali ako. Hindi nga raw siya ang aking nakita, kundi ang totoong aswang. Nanggagaya daw ito ng mukha, kaya niya sinundan dahil nang huling makapangaso siya ay aksidenteng nasugatan niya ang asong akala niya ay totoong aso. Ngunit nagpapanggap lamang pala. Para mapatunayan niya raw na nagsasabi siya ng totoo, ay nakahanda siyang bantayan ang aming bahay sa gabi nang nakaabang lamang sa kadiliman. Matagal na raw siyang hindi makauwi sa kanilang bahay dahil sa pagdungis ng nasabing aswang sa kanyang dangal. May pinatay ang nasabing aswang sa kanilang barangay at siya ang napagbintangan. Kaya naman, hinayaan ko siyang sumama sa akin. Nasa bahay na sina tatay nang makauwi ako. Nagulat sila sa naabutang itsura ng mga nasabing manok, pati na din ang kasama kong mga ngaso. Iniumang pa ni tatay ang kanyang itak sa lalaki. Ngunit nagtumanggi ito sa ibinibintang sa kanya. Mabuti na lang at napakiusapan ko si tatay na kumalma at pinatuloy si Mang Andoy sa bahay namin. Nagulat ako nang
Makitang kay dami pala niyang dalang mga pangontra sa loob ng kanyang bag. May langis pa siya na, aniya, ay palatandaan kapag may aswang sa paligid dahil kumukulo daw ito. Ang kanyang mga balisong ay gawa sa bagakay, samantalang may kwintas din siyang gawa sa bawang at luya. May buntot ng pagi at tinik ng suha na nakakatago sa isang pitaka. At higit sa lahat ay may tanso siyang kutsilyo na palaging sukbit sa kanyang bewang. Nagbiro pa sa amin si Mang Andoy at sinabing mga ngaso pa rin naman siya, ngunit mga aswanga lang ang kanyang huhulihin at kakatayin. Natawa na din ako, ngunit hindi pa rin ako kampante sa kanya. Kinagabihan ay maagang natulog si nanay, samantalang kami naman ni tatay ay nakahiga na din, ngunit nakiramdam kami sa paligid. Si Mang Andoy na binigyan ko ng pwestong higaan sa loob ng aking silid ay tumanggi at mas piniling maupo sa balkonahin namin sa labas. Aniya ay mas maganda kapag madilim dahil hindi siya basta-basta mapapansin. Ilang saglit lang ay may narinig kaming kaluskos sa labas. Agad akong sumilip sa bintana. Si Mang Andoy ay nakaumang na ang kanyang kutsilyo habang nakaupo sa balkonahe. Sa di kalayuan, may naaninag ako, isang babae. Inamoy-amoy nito ang paligid habang nakalawit ang dila. Tinitigan ko ito kaya gayon na lang ang aking pagkasindak. Nang sa dahan-dahan ay nagiging kamukha nga ito ni Mang Andoy. Ang kanyang bultong babae ay naging lalaki at nagkaroon ng matutulis na pangil. Ang kanyang mga kuko ay kay tatalim at halos isang dangkal na din ang haba sa bawat kuko. Sumingasing ito at tinungo ang aking lalagyan ng mga manok. Nagsiputak ang mga manok at hindi na nakaulit pa ng sakmalin niya ito at ilagay sa kanyang bibig. Sarap na sarap ang aswang sa pagsipsip ng liig ng manok. Nang biglang mapaigik ito dahil sa natanggap na saksak mula kay Mang Andoy. Doon na kami na alarma at ginising ko si nanay, tsaka naglagay ng panggatong sa lutuan. Iyon ang utos sa amin ni Mang Andoy kanina. Si tatay naman ay lumabas na at nakitulong kay Mang Andoy na nakikipagbuno sa aswang. Ako man ay lumabas na din at tumulong na din nang makita kong kay lakas ng nasabing aswang. Umatungal ito at halos matulig kami sa ingay ng kanyang bibig. Ang kanyang balat ay maitim na animoy, may grasa, habang mapupula naman ang kanyang mga mata. Kanina, habang nag-uusap kami ni Mang Andoy, ay naikwento niyang isang uri ng aswang lakaw, ang aswang na kanyang hinahabol. Ang aswang lakaw ay walang pakpak at hindi nakakalipad, ngunit kayang gumaya at magbago ng anyo. Sila ay nagmula sa lahi ng mga bangkilan, isang uri ng aswang na nasa pinakamataas na antas. Iyong mga nilalang na kayang gawing aswang ang isang tao at kayang patayin ang kapwa aswang. Mga dato at sultan ang pinagmulan ng mga bangkilan na naging aswang sa tulong ng kanilang babaylan. Ang buong akala ko ay may pakpak ang lahat ng mga aswang, ngunit
Ngayon ko lang nalaman na hindi pala. Balik tayo sa eksena. Sugatang bumagsak ang aswang at hindi na nakapanlaban pa. Kaya iginapos namin ito at hinintay na mag-umaga. Si nanay ay naglagay ng bulak na binasa ng langis sa baga. Kaya alam naming hindi makakaalis ang aswang sa aming bahay kahit paanong gawin niya. Sa kusina kami nagpunta at nag-inuman ng kape ng buong magdamag. Labis-labis naman ang pasasalamat sa amin ni Mang Andoy dahil malilinis na raw niya ang kanyang pangalan, lalo na't malalaman na namin mamaya kung sino ang bagong yanggaw na nagdungis ng pangalan ng kawawang mga ngaso. Ako naman ay tipid na humingi ng paumanhin sa kanya dahil sa inasta ko kanina. Tumango naman ito at sinabing naiintindihan ako dahil kahit sino talaga ay gayon ang magiging reaksyon. Mabuti na lang daw ay agad kong pinuntahan ang mga bakas kanina kaya nagkita kami sa kagubatan. Napakamot ako sa ulo at hindi na sinabing kung ano ang balak ko sana kanina nang mapagkamalan ko siyang aswang. Ilang saglit lang, naramdaman naming nagising na ang aswang. Ngunit, boses babae ito. Nagmamakaawa ang babae. Napakawala na siya at hindi na uulitin pa ang kanyang ginawa. Kaya naman lumabas ako at tinignan kung sino ito. Nagulat ako nang makilala ang babae, si Celia na aking nililigawan. Natulala ako at hindi makapaniwala. Ngunit wala akong magawa nang ipinagtapat niya ang totoo. Sa totoo lang ay nanghihinayang ako. Akala ko ay iba siya sa lahat at hindi ako lilinlangin. Naisip kong kung sana ay magbago na siya at huwag nang uulitin ang kanyang ginawa. Aniya, hindi naman daw niya ginustong maging aswang. Nagkataon lang na mamamatay ang kanyang lola, kaya sinalo niya ang pamana nito. Siya ang aswang na sinaksak ni Mang Andoy sa katawang aso. At siya din ang gumaya ng mukha ng mga ngaso. Kaya ito ang napagbintangang aswang. Maayos na nag-usap kaming lahat. Kaya naman, nagkaroon na ng malinaw na pagkakasundong walang masasaktan kapag magtatanda na ang aswang at hindi na niya uulitin ang ginawa. Itinigil ko na ang panliligaw kay Celia. Samantalang, maayos nang nakauwi sa kanilang bahay si Mang Andoy. Habang kami naman ni nanay at tatay ang nagsiwalat sa lahat na hindi pala si Mang Andoy ang tunay na aswang dahil ang totoo ay siya ang mga ngasong humuli sa aswang. Sadyang marami lang talagang hiwaga sa ating mundo na hindi pa maipaliwanag ng iilan. Sa ngayon ay may asawa at anak na ako at maayos na namumuhay sa bahay na ipinamana sa akin ng aking mga magulang. Mula noon ay hindi na din kami ginambala pa ng aswang. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa pakikinig ng aking kwento. Jansen po ng Siquijor.
Ako po si Nora, 48 anyos, tubong Baes, Negros Oriental, na ngayon ay permanente nang naninirahan sa siyudad ng Bacolod City. May 3 anak na mga professional na rin. Pasyensya na rin kung sobrang tipid ang mga impormasyon patungkol sa akin. Gusto ko kasing mananatiling pribado ang aking pagkakilanlan. Taong 1980, ang pangyayaring isasalaysay ko ngayon na nananatiling sariwa sa aking alaala at tila nakikita ko pa rin sa aking balintataw ang mga kaganapang iyon. Mga panahong wala pang kuryente sa aming nayon. Wala ring mga tricycle o habal-habal man lang. Tanging mga kalabaw na may karwahe at kabayo lamang ang ginagawang pang transportasyon. Kaya pag may lalakaring malayo, dapat alas 4 pa lang ng madaling araw, ay nagsimula ka ng maglakbay. Gaya ng paglalako ng gulay o mga saging at kamote, kailangan mong maglakbay ng maaga nang maabutan mo ang mga mamimili at makauwi rin ng maaga. Hanggang sa isang araw, hapon na nang makarating ako sa baryo ng Banat-e. Napakakipot din kasi ng daan at lubak-lubak, kaya hindi masyadong makausad ang boss na aking sinasakyan. Nagugutom na rin ako. Wala man lang kasi akong baon, kahit tubig o tinapay. Kailangan ko ring tipirin ang dala kong pera. Baka mamaya hindi ko kaagad mahanap ang bahay ni Kuya. Ide pagka ganon, ay maghahanap na lang muna ako ng matutuluyan. Pagdating namin sa isang baryo ay huminto ang boss na aming sinasakyan. Kaya sobrang tuwa ko. Eto at narating ko na sa wakas ang sinasabing lugar ni Kuya. Ngunit nang tanungin ko ang ale sa tabi ko, may kalahating oras pa pala bago ako makarating doon. Sadya lang daw tumigil ang boss dito para kumuha ng pasahero. Pagkalarga ng boss ulit, ay naitanong ko sa katabi ko kung saan siya umuwi. Tamang-tama, at doon din pala ang tungo niya sa baryo ng Banate. Noong sabihin ko na ang pangalan at apelyido ng asawa ni Kuya ay tila natigilan ito at ramdam kong tila nandidire o natatakot ito sa akin. Subalit, binaliwala ko na lamang iyon. Sigurado ka talaga na doon ang punta mo? Paniguro pa nito habang nakahalokip-kip. Hawak ang bag na yari sa pandan. Opo, kuya ko po kasi ang napangasawa, si Ate Mabi. At nakisuyong ako muna ang magbabantay sa kanilang anak. Uwi ka ako dito. Tumango ito ng tila may pag-aalinlangan at may gustong sabihin. Pero binaliwala ko na lang iyon. Nang makarating na ako sa sinasabing landmark, ay bumaba na ako at naghintay. Padilim na, ngunit walang kuya ang sumusundo sa akin. Kaya nagsimula na akong mabahala. Paano kung may masasamang tao mamaya ang magka-interes sa akin? Iyon ang nasa isip ko ng mga sandaling iyon. Ilang sandali pa ay may tumawag sa akin. Nora! Tawag ng isang pamilyar na boses. Kuya Ronnie! Mangiyak-ngiyak kong tawag dito.
3 taon na kasi kaming hindi nagkita, kaya na-miss ko na siya ng sobra. Masaya kaming naglakad pa uwi ng bahay. Naitanong ko rin sa kanya kung bakit ba kailangang ako ang magbantay ng kanilang 5 buwang anak, gayong nandyan naman ang kanyang asawa. Ayon dito, nagkasakit daw ang Ate Mab mula nung makalabas sila ng ospital pagkatapos nitong manganak. Pinaliwanag din ni Kuya na may schizophrenia ang ate, isang sakit sa utak at isang uri ng malubhang karamdaman sa pag-iisip. Halos 1% ng populasyon daw ay may ganitong karamdaman ayon sa doktor. Maraming tao ang mayroong maling kuro-kuro na ang pasyenteng may schizophrenia ay may maraming personalidad o hating personalidad. Pero ang totoo, ang karamdaman ay karaniwang nakakaapekto sa ating emosyon, pangunawa at pag-iisip na nagiging sanhe ng abnormal na pag-uugali, habang ang pasyente ay may isa lang na personalidad. Subalit ayon daw sa kanyang manugang, nayanggaw daw si Ate Mabe. Hindi daw ito basta nabaliw lang, kaya marami na rin silang napuntahang mga albularyo. Subalit lalo lamang lumalala ang sakit ni ate. Ilang beses na raw siyang mahuli ng kuya na kinakain ang kanilang mga alagang manok at itik. At ang pinakamalala raw ay hindi nakaligtas ang kanilang biik na kakabili lamang noon ni kuya. Noong una daw, nagtaka si kuya kung bakit sa tuwing gigising siya sa gabi, napapansin niyang wala si ate at sunod-sunod na ang pagkawala ng kanilang mga alaga. Hanggang sa nag-umpisa na siyang manghinala. At yun nga, naaktuhan niya kung paano sipsipin ni ate ang dugo sa liig ng alaga nilang inahin. Kitang-kita pa ni kuya kung paano mangisay ang inahin bago mawala ng hininga. At walang prenong pinagdadakmal iyon. Halos masuka pa si Kuya Rune nang masaksihan ang nakakadiring tagpong iyon. Nang makarating na kami sa kanilang bahay, ay nagmano agad ako sa ina nito. Sobrang sakit ng titig ni Ate Mabi sa akin. Nangingitim na rin ang gilid ng mata nito na tila hindi natutulog. Akma akong lumapit nang bigla itong pumitlag at dumilat ang mga mata. Kaya nagulat na rin ako at napaiwas ng kamay. Sinabi ng kuya na wag na daw akong lumapit, lalo na't hindi ako kilala nito. Hindi rin daw ito nagsasalita kahit minsan. Kinabukasan ay maaga akong nagising. Laking gulat ko nang makita ang ate na nakatayo sa aking harapan at tila hindi kumukurap. Naglalaway na nakatitig lang ito sa akin. Napalunok ako ng laway, sabay sabing, "Ang aga mo namang nagising ate, magpahinga ka muna." Ngunit hindi ito sumagot at patuloy lamang sa pagtitig sa akin. Nangilabot ako sa itsura ni Ate Mabe. Maya-maya pa ay umiyak ang bata sa loob ng kwarto nila, kaya patakbo ko iyong pinuntahan. Maaga kasi si kuyang umalis para mag-araro sa bukid, kaya naiwang mag-isa ang bata sa loob. Hindi rin kasi ipinapalapit pa si ate sa sanggol.
Minsan na rin kasi itong nahuli ni kuya. Nakamuntik ka ng dakmain ang kanilang sariling anak. Nakamuntik ng dakmain ang kanilang sariling anak. Natatakot man si kuya ay talagang hindi niya maatim na iwanan ang asawa. Sobrang mahal din kasi niya ito. Minsan nga, nahuhuli niya itong umiyak, kaya sobrang nahabag ang kanyang kalooban para dito. Mahal din kasi ito ng aming manugang. Mag-isa na lang din ito sa buhay. Biyudo na ito at dalagita pa si Ate Mabe. Kaya alanganin siyang itakas ang bata at iwanan ang mag-ina na naging parte na ng kanyang buhay. Hinili ko ang baby, mga 7 buwan na noon. Hindi ko namalayan ang pagpasok ni ate. Hinila nito ang aking buhok, kaya napaimpit ako ng sigaw dahil sa sakit. Natutulog kasi ang sanggol kaya hindi ako pwedeng sumigaw ng malakas. Baka magising. "Pakialamera, lumayas ka dito kung ayaw mong madamay." Wika nito na ikinagugulat ko. Ang sabi kasi ng kuya, hindi ito nagsasalita. Bakit tila may himig pang pagbabanta ang narinig ko? Ikinabahala ko iyon ng sobra. Paano kung hindi pala ako ligtas sa mga kamay ni Ate Mabe? Pinilit kong huwag humarap sa kanya dahil ayaw kong makita nito ang bata. Natatakot kasi akong baka may gagawin siyang hindi mabuti para dito. Pero hindi ako nito tinigilan. Halos makalbo na ang anit ko sa sobrang sakit ng kanyang pagkakapit sa aking buhok. "Ate Mab, tama na po. Kailangan ko lang naman alagaan ang baby mo." Wika ko dito. Subalit napakalakas niya. Halos ramdam ko nang matutuklap na ang anit ko sa kakahila niya. Mabuti na lang at dumating ang kanyang ina na galing sa balon upang maglaba. Sinaway siya nito kaya napabitaw naman ito. Ilang beses niya iyong ginawa. Para nga siyang baliw kung umasta. Halos hating gabi na noon nang makaramdam ako ng kakaiba. Wari ko'y may nakamasid sa akin. Kaya bigla akong napamulat. Nagulat nga ako nang may mamata ang isang bulto ng nilalang na nakatayo sa aking gilid. Nagsisisigaw ako sa gulat nang makitang gumalaw ang mga kamay nito papunta sa akin. Mabilis namang dumalaw ang aking kapatid. Bitbit ang Petromax, ang usong ilaw noong araw, liban sa kingke. Nanginginig na ako sa takot noon dahil akala ko'y multo. Yun pala ay si Ate Mabe. Dilat ang mga matang nakatitig sa akin. Mas nakakatakot pa itong tignan dahil sa itim nitong gilid ng mga mata, maging ang mapuputlang labi at matutulis na kuko nito. Ayaw daw kasi nitong paputulan ang kanyang kuko, kaya hinayaan na lamang na sobrang haba na. Nagmumukha na nga talaga siyang aswang. "Nakakagulat ka namang sumigaw, oy." Reklamo ng kuya. "Pasensya na kuya. Akala ko kasi multo dahil madilim." Wika ko nang mapagtantong si Ate Mabi iyon. Inaakay na ito ni kuya palayo sa akin at ibinalik sa kanyang kubo. Simula kasi ng mga pangyayaring kumakain na ito ng mga hilaw na hayop ay ginawa na ni kuya ng sariling kubo. Natatakot din ito sa pwedeng gawin ni Ate Mabe sa kanilang anak. Kinaumagahan noon,
Araw ng linggo, kaya pahinga ang kuya sa pag-aararaw sa bukid. Samantalang ang kanyang biyanan ay pumunta sa baryo upang bumili ng bigas at iba pang kakailanganin nila. May bitbit din itong isang basket na inaaning gulay ni kuya upang ibenta. Wala naman akong maisasaway sa biyanan na kuya. Napakabait din ito at napakamaalaga. Nang nagkakapi kaming dalawa ay biglang sumagi sa isip ko. Nayayahin si kuya na umuwi na lang ng Baes kasama ang bata. Ngunit nagalit ito sa akin at sinabing kahit anong mangyari ay hindi niya iiwan ang kanyang asawa. May pag-asa pa raw na gagaling ito, kaya humingi ako ng paumanhin. Hanggang sa palala na talaga ng palala ang karamdaman ni Ate Mabe. Minsan kasi, nahuhuli naming tila isang palaka itong nakaupo sa ilalim ng mangga at walang kahirap-hirap nitong nilipad ang sanga ng mangga. Tila nakakapit ang mga paa nito at balanseng, hindi nahuhulog kahit hindi nakahawak ang mga kamay nito sa mga sanga. Kakaiba na rin ang huning lumalabas sa bunganga nito. Parang isang asong umuungol, galit at naglalaway. Gulong-gulo ang mga buhok na parang taong grasa sa kalye. Hindi na rin kasi ito malapitan ni kuya at nagagalit kapag sabuyan ng tubig para sana paliguan. Isang gabing payapa ang tulog ng lahat. Nagulat na lang kami nang marinig ang iyak ng sanggol mula sa kubo ni Ate Mabe. Pareho kaming tatlo ang napabalikwas ng bangon mula sa aming hinihigaan. Dumungaw ako sa kwarto ni kuya na ngayon ay palinga-linga na rin at tila may hinahanap. Wala na nga sa tabi nito ang bata. Halos liparin na nito ang kubo ni Ate Mabe. Nakasunod naman kami ng kanyang biyanan. Grabe na ang kalabog ng dibdib ko ng mga oras na iyon. Nang tignan namin ang ate, ay naduwal ako sa aking nasaksihan. Gutay-gutay na ang katawan ng 7 buwang bata. Maging ang mga lamang loob nito ay nagkalat sa sahig ng kubo ni Ate Mabe. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatingin sa amin at parang asong walang pakialam habang patuloy pa rin sa pagnguya. Nanlumo ang kuya habang umiiyak. Tumakbo ito pabalik ng bahay. Inakala kong nasaktan lamang ito sa nasaksihan, kaya lumayo. Ngunit pagbalik nito ay may hawak ng itak. Napamulagat ng mata ang ina ni Ate Mabe nang makita ang kuya na galit at gustong sugurin ang asawa. "Huwag naman, Ronnie. Maawa ka. Anak ko yan. Asawa mo." Pakiusapan ng biyanan nito. "Oo, Nay. Asawa ko at anak mo. Pero di mo ba nakikita? Wala na sa tamang katinuan si Mabe. Pinatay niya ang anak namin. Sa susunod, tayo na naman ang kanyang aatakihin. Kaya kung hindi na rin lang naman siya gagaling, mas mabuting mawala na rin siya." Ang wika ng kuya, sabay sugod kay ate. Ngunit mabilis itong tumalon sa bintana. Hinabol iyon ng kuya, ngunit hindi na talaga iyon naabutan pa. Naawa rin ako noon sa biyanan ni kuya. Walang humpay ang paghagulgol niya ng iyak dahil sa sinapit ng kanyang apo.
at kaisa-isang anak. Ramdam ko ang pagdadalamhati niya, maging ako ay tinakasan noon ng lakas dahil sa sinapit ng batang napalapit na rin sana sa akin. Magpahanggang ngayon nga, naaalala ko pa ang halakhak na iyon kapag aking nilalambing. Mula ng gabing iyon, hindi na umuuwi pa si Ate Mabe. Balita rin sa kabilang baryo ang madalas pagkawala ng mga alagang hayop nila. Kaya alam ni Kuya at ng biyanan niya na si Ate Mabe iyon. Napagdesisyonan ni Kuya na puntahan ang baryong iyon. Kailangan na niyang puksain na si ate. Hindi na ito babalik pa kailanman sa kanyang katinuan. Tuluyan na talaga itong naging aswang. Hindi na siya ngayon naniniwalang ordinaryong sakit lang ito sa utak. Alam niyang nayanggaw ang kanyang asawa. Minsan kasing pumunta sila sa baryo. 3 buwan lamang ang anak nila noon. Iniwan nila iyon sa ina ni Ate Mabe. Dahil may dede din naman ito na formulated. Isinalaysay ni Kuya Rone na nasa maliit sila noon na kapihan. Nag-aaya daw kasi si ate dahil lumihilab na ang tiyan nito sa gutom. Kaya kape at tinapay na lamang daw ang kanilang kinana. May nakatabi pa daw silang lalaki na nasa kalagitnaan noon ng edad. Tinanong daw ni Kuya Rone na bakit daw sila dito nagkakape. Hindi daw ba nila iyon nagawa sa bahay? Sinagot ni Kuya na nagugutom kasi ulit ang kanyang asawa dahil nga bagong panganak. Mabilis kasi talagang magutom ang mga nagpapasusong ina at bawal baliwalain iyon dahil nakakabinat at pag napasukan ng hangin ng ulo ay posibleng mabaliw pa. Sinabihan siya ng mama noon na hindi dapat daw sila doon nagkape dahil isang aswang ang may-ari ng kapihan na iyon. Tumango-tango lamang daw ang kuya, ngunit sa isip niya raw ay bakit laging maraming dumadayo sa maliit na kapihang iyon upang magkape. Yung iba nga, pansin niyang mga regular na suki na. Ngayon lang napagtanto ni Kuya, ang mga yun pala, mga aswang din, ang ibang suki na naroon sa kapihang iyon. Isang umagang tulog pa kaming lahat noon. Bigla na lamang kaming nakarinig ng isang babaeng humahagulgol. Una akong nagising dahil nasa malapit sa aking hinihigaan ang boses na iyon. Nang silipin ko iyon mula sa butas, ay nakita ko si Ate Mabe na sobrang dungis na ng itsura. Maski ang amoy nitong tila patay na hayop na nabubulok ay pumapasok na rin sa loob kung saan ako nakahiga. Kaya bigla akong naduwal noon na siyang ikinagulat naman niya. Sobrang nakakahabag ang kalagayan noon ni ate. Ngunit nakakadiri at nakakatakot din. Hindi ko napansing gising na pala si Kuya at narinig din niya ang iyak noon ng ate. Bumaba pala ang Kuya pero doon dumaan sa kanyang bintana, bit-bit ang itak. Dahan-dahan ang bawat hakbang nito palapit sa likuran ni Ate Mabe habang ang itak ay nakataas at nagbabadyang tatagain na ng buong lakas si Ate Mab. Napadilat pa ang aking mga mata habang tutop ang bibig sa naaktuhang tagpo na iyon. Kasabay ng pagtaga ni Kuya ay ang pagbukas ng bintana ng ina ni Ate Mabe.
Kitang-kita din ito kung paano nahati ang katawan ni Ate Mabe ng buong lakas na tinaga ito ni Kuya. Hati ang ulo nitong diretso sa katawan at natalsikan pa ng maraming dugo ang buong mukha ni Kuya. Nasuka na rin ito sa amoy ni ate na magkahalo na ngayon ang baho ng patay na bulok na hayop at lansa ng sariling dugo na lumalabas sa kanyang katawan. "Mabi!" Sigaw ng ina nito ng pagkalakas-lakas. Napaluhod ito mula sa bintana at napahagulgol na rin sa nasaksihan. Maging si Kuya ay nanlumo na rin at numagulgol habang itinutusok nito ang mahabang itak sa lupa malapit sa nakahandusay na hating katawan ni Ate Mabe. Sumasabay pa sa kanyang pagkagulgol ang kanyang dalawang balikat na nagtaas baba at halos puno na rin ng mantsa ng dugo ni Ate Mabe. Hindi ko na naalala kung gaano kami katagal sa aming posisyong iyon. Basta ang naalala ko lang, wala kaming pansinan sa mga oras na iyon. Wala ring gustong umalis sa bawat naming kinaroroonan. Na hindi nga kami nakapag-almusal noon, kahit kape man lang. Kahit noong tanghaling, naglaga ng hinog na saging, ang biyanan ni Kuya ay wala ring may lakas loob na kumuha kahit isa para kumain. Parang hindi kami nakaramdam ng gutom sa araw na iyon. Pareho kaming tatlong tulala. Wala sa sariling inilibing ni Kuya ang katawan ni Ate Mabe sa bakuran na iyon, yung mismong araw na din yon. Tanging pagtitig lamang ang nagawa ng ina ni Ate Mabe ng mga panahong iyon. Kinabukasan ay inaya ko si Kuya na umuwi na ng Baes. Subalit, ayaw niya dahil hindi pwedeng iwanan ang kanyang biyanan na matanda na. Wala akong magawa kundi ang magpaalam na dahil wala na rin naman akong aalagaan pa. Pumayag naman ito, kaya nung mismong araw na din iyon ay niligpit ko na ang aking mga gamit upang kinaumagahan ay maaga akong makaalis. Ikatlong araw na noon mula nang mamatay si Ate Mabe at pansin kong hindi rin kumakain ng ina nito. Ang sabi ni Kuya, siya na lang daw ang bahala sa biyanan niya. Ngunit pagkaraan ng ilang buwan, ay nagulat na lamang kami na dumating si Kuya. Binalita nitong wala na rin daw ang kanyang biyanan. Nagkasakit kasi ito dahil hindi kumakain simula nang mamatay si Ate Mabe. Ipinalibing na lang daw ni Kuya bago siya umalis sa nayon na iyon. At magpahanggang ngayon po ay talagang nagdulot sa akin yun ng matinding trauma. Akala ko nga ay mababaliw na ako dahil ilang taon ko rin dinala iyon. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa pakikinig. Nora po ng Bacolod City.